faith is not known by words alone, but by obedience to God's will. It trusts even when the outcome is unseen and follows wherever the Lord leads. True faith responds with actions that honor God. Believe, and you will see what faith does. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Lahat po ng masaya, shout Amen. Praise the Lord. Welcome po to our first Sunday of the month of February. Lahat po ng masaya, palakpakan naman po natin ang Panginoon. Praise the Lord. A blessed morning po sa ating lahat. What a wonderful way to start po ang ating service with the choir. Thank you so much po, choir. Ngayon naman po, let us all greet and welcome our beloved pastors, Pastor Provi. Good morning po, Pastor. And thank you once again for this privilege po to assist you po in our singing this morning. Also to our beloved Patriarch, Pastor June. Palakpakan po natin ang ating Patriarch. Amen. To our dear pastors as well, Pastor Ver. Amen. And Pastor Dennis, good morning po sa ating lahat, mga kapatid. And tumayo po tayong lahat as we start our service and let us go to God through singing. Let us sing our first song, Blessed Assurance. Lakas mo ng konti ang mic niya. We'll sing the Ilocano. Everybody sing the Iloco version of the song. Alam man kaabay mo, kat kablaawam na imbag nga bigat mo ko naman. Okay, sige, go ahead. Kuwak tinamnaman, asan
tanan nga ragsak no makita tayo ti Apo. Amen? In the future. Kaya let us sing our second song, When We See Christ. Amen? On the first, of times the day seems long, our trials are to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair, but Christ will soon appear to catch His bride away. All tears forever over in God's eternal day. Oscar Carlos, it will be worth it all when we see Jesus. Life's trial seems so small when we see Christ. One glimpse of His face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Sometimes the sky looks dark with not a ray of light. We're tossed and driven on, no human help inside. But there is one in heaven, amen, who knows our deepest care. Let Jesus solve your problem. Just go to Him in prayer. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trial will seem so small when we see Christ. One glimpse of His face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Last verse. Life's day will soon be o'er. All storms forever past. We'll cross the great divide to glory safe at last. We'll share the joys of heaven, a harp, a home, a crown. The tempter will be banished. We'll lay our burden down. It will be worth it all when we see Jesus. Our trial seems so small when we see Christ. One glimpse of His face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Praise the Lord. Agyaman tayo iti panagayat, iti Apo kada tayo. Amen. Sing our last song, ang pag-ibig ni Kristo ay dakila. Amen. Start on the first now. Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila, ipinahayag ng Kanyang salita at naranasan ng bawat nagtiwala sa Kanyang masaganang biyaya. Oh, hallelujah sa tagapagligtas,
standing, let us have our Bible reading and opening prayer. Praise God. Kang kanta pa lang ka, sakit pero nga blessing ay. Okay. Good morning. Morning po, Pastor. To our dear patriarch, Pastor June. Thank you so much sa ito pribileho, Pastor. Ngayon yung mangilid, iti Bible reading this morning. Let's open our Bibles in Psalms 103. That's that. Psalms 103, page 715. Nakita yun? Say amen. Amen. Let's read in verses 1 to 8. Kausad. In English, kuna na to, verse 1. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfieth thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles. The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed. He made known His ways unto Moses, His acts unto the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, is slow to anger, and plenteous in mercy. Nagsaya ating kakasat. Kararaktew, Apo Diyos ang managayat, ken manangasi unay. Sika Apo, nga nakaasasi kada kami Apo. Thank you so much. Kit Apo, umay kami, masidikken ka, ar daydayaw, kinagadalmanan ti sasaom. Isaganam di iti puso mi Apo kung kararwami, katungaran na kami Apo, kadigiti banbanag, Yes, encourage na kami mat Apo, kung patipkiran na kami, kadigiti banbanag nga pagaitam Apo. Dawatin mi kayo tigin na pa kong baba, ngay paay mo sa tunggal may sa kada kami Apo. We thank you once again Apo. Thank you, iti asim kada kami. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. May be seated. Thank you very much, Tito Dino. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bagaman kaabay mo, apakagwapo mo ah. Magaganda mo ah. Diba? Praise the Lord. Okay. Today is not only the first Sunday of February, but also the first day of February. It's February 1. Amen. Purihin ang Panginoong Diyos. At bagong lahat, nais ko munang batiin ang ating mga kapatid at kasama. Una po, yung ating mga members sa Lawag. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Good morning. Yung ating mga members sa Australia, magandang umaga sa inyong lahat. Wonderful. Okay, that's good. That's good. At yung ating mga kapatiran sa Dingras. Kumusta kayo dyan mga kapatid sa Dingras? Okay. Tapos doon sa may Apari, good morning. Apari. Praise God. Aba, talaga naman. Naka-Filipiniana rin sila. Amen. Palakpakan nga natin. Okay. At ganun din po doon sa Lasa. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Lasa. Amen. Okay. Mainit ba sa Cagayan? Mainit ba ngayon? Maaraw? Oh, okay. Praise God for that. Amen. At yung ating outreach sa Tugigaraw. Magandang umaga, Tugigaraw. Amen. Nakaka-bless ano po. Bagamat nasa bahay po sila, ay hindi po ordinary ang kanilang pag-join sa ating service. Kita nyo naman. Kita mo ulit? Ayan, nakabihis po sila pang church talaga. Ano po? Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan and we'll see you all soon. By the way, we have a visitor in Australia. I'd like for us to welcome Brother Genesis Noliedo. Brother Genesis, pwedeng tumayo ka? Okay. Welcome kapatid sa ating gawain at outreach dyan sa Australia. Siya po ay taga Bataan, Philippines. Ayan. So, salamat sa iyong pag-join sa aming service ngayong umaga. Okay? So,
Kasama din natin yung ibang mga members natin dyan from Canada. Good morning. From Thailand. Nasa Thailand Cafe? Yes. From California, Hawaii, okay, at iba't ibang lugar. Good morning po sa inyong lahat. Ganon din po sa ating beloved patriarch. Good morning po sa inyo. Amen? At kasama din natin ang mga bintar dito sa ating sanctuary ngayon. Pakita nyo nga. Good morning. Okay. Yan pong ating outreach sa bintar. At I think dumating na rin yung ating mga kapatid sa Batak Paway Outreach. Tumayo nga. Batak Paway. Ayan. Opo. Commitment po nila every first Sunday of the month, dito po sila pupunta. Bukod po doon sa kanilang regular na Sunday afternoon service, kung saan si Pastor Ver ang ating nangunguna sa ating service doon. Okay? Umupo ka na, Ronelyn. Amen. Okay, praise God for that. Amen. Masaya ba kayo ngayon? Marami po tayong pag-uusapan ngayong umaga. Kanina lang, naisip ko, I think I need to preach 2 messages today. Mamaya po ay we are going to sign a commitment. Dalawa po, ipipresent ko ito sa inyo mamaya because on February 15 will be our Friend Sunday. So, sino sa inyo ang may mga kaibigan? Sino sa inyong may mga kaaway? Imbitahan nyo rin yung mga enemies ninyo, mga kapatid, ha? Yung umaaway sa inyo, bigyan nyo ng imbitasyon. But February 15 will be our Friends Sunday. So let us invite our friends and let them sit here, enjoy the service, and be blessed by the Word of God. Okay? Kasama nyo sa trabaho, kamag-anak nyo, kapitbahay nyo, classmate. Alright? Bring them in. Amen? Pahira, parang katingin lang kayo sa akin eh. Mamaya, mararamdaman nyo rin yung punto na gusto kong sabihin sa inyo. Okay? So, everyone should bring their friends on February 15. Okay? Praise God for that. Our birthday celebrants, nung Huwebes, birthday ni Akairi de los Santos of Australia. Tapos, Azel Jan Piedad, Batak. Dalawa. Nung Friday, January 30, birthday ni Janelle. Nandito ka na, Janelle? Janelle Sagayaga, Justin Padre, and Jo Marie Natividad. Tatlo silang member natin ng Bakaran. Ron Mina of Claveria, Matthews Tungpalan, yung anak to ni John Ray, no? Oo, sa Hawaii. Saka si Tito Jerry Agpawa, happy birthday. Okay. Kahapon, Sabado, birthday po ni Tito Benedict Aceret. Wow. Tito, ilang taong ka na? 64. Parang 46 lang ah. Pag nagpatina pa yan ng black, parang 26 na lang yan. Okay. 64. At today, birthday ni Christine Padre and Brother Israel Gorospe of Canada. Ganon din po, nung Biyernes, ay wedding anniversary celebration ni Pastor Dennis and Ma'am Sheena. Sino kada kayo tinanganak kanyada? Taas ka ng kamay, batiin niyo siya ha. Mag-message kayo. Ulitin ko, sino ang nagninong at ninang kay Pastor Dennis and Ma'am Sheena? Ilan lang pala kayo? Okay. I-message nyo. Mamaya, Pastor Dennis, Ma'am Sheena, happy birthday, tay Gcash mo. Yan. Ganyan dapat ang bumate, ha? Amen. Parang hindi kayo natuwa dun sa sinabi kong Gcash, ha? Dapat kasama yon, ha? Okay. So, praise God for that. Amen? So, why don't we all stand together and sing our welcome song right now? Let's go around and shake hands one with another. By the way, I'd like to welcome Jessie Aday. Jessie, taas mo yung kamay mo, Jessie. Asan ka? Ayan. From La Union. Okay? Maraming salamat for joining us today. Let us sing There's a Welcome Here. Ready? There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah.
Christian welcome here. Let's sing that. Ready, sing. Nagsakak itang ating marayka, hintay panagdayaw, kendi Jesu Kristo, di dawat kutapo para bornaken ka, ken marik ng umati ayat tiyama, ang kaagpangadwa, hinka kumaglaaw, ipukaw mo tamen, makipagtararag, isagot tiyapo, detal ng kararwa, impek sa tay ngaro, nagyaman kamamo. Ipek sa tayo nga. Arod, agyaman kamamo. Ipek sa tay narod, agyaman kamamo. All right, let's sing the steadfast love of the Lord. The steadfast love of the Lord. Ready now, and The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. praise God. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. One more time now. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Amen. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Amen. You may be seated. Di ba kayo masaya? Palaging nag-special number ang mga bata? Oh, palakpakan naman natin sila. Amen? Very good. The Lord Jesus Christ is supreme over all creation. Every knee will bow, and every tongue will confess that He is Lord. His glory and authority last forever. He reigns eternally above every name. In the beginning, He was the Word, Creator of all living things. Hope of the nations, prophet to come, Emmanuel, presence and He is wonderful, Counselor,
Wow, thank you very much. Kure kayo, takipelan. Diyan muna kayo. Dito muna. Come on, be back. Oh, come on, go back. All right. Sino sa inyo ang nag-family devotion this week? Taas ang kamay. Oh, family devotion. Very good. Okay? Ready mo yung mic, ha? Papa-question ako. Kasi parang gustong magbigay ng Kuya Den eh. Yung yung McDo, yung... One-piece chicken. Hindi, yung 50 pesos, ano ba yun? Yung hamburger. Yum burger. Yum burger. Okay. Sino gusto ng yum burger? Okay. Sasagutin nyo itong tanong ko, ha? Paunahan, taas ang kamay. Okay. What is the topic sa ating family devotion? Nauna siya. Oh, sige. Anong topic? Stewardship po. Very good. Palakpakan. Pangalan. Anong pangalan mo, anak ko? Name. Justin Clyde Esperalta. Justin. Anong taga ni tatang mo? Ian Dominic. All right. Sige. Dahil ikaw ang nauna at mabilis, doblehin natin yung hamburger mo. Gawin natin 100 pesos. Bigyan mo siya. Okay ba yun, mga kapatid? Para ma-encourage palalo yung mga anak natin, ha? Okay. Sige. What is the meaning of stewardship? Yumi? Go ahead, Yumi. Trust. Ha? Ulit. Ano yung meaning ng stewardship? Trust. Trust. Oh, one word, okay na rin yon. Kasi po ang definition ng stewardship is whatever God entrusted to us. So ang good steward, trustworthy. Okay? 50 pesos. Dapat masaya kayo, ha? Amen. Right, good. Next. Di ba yung outline natin, acrostic ng steward, right? Let's recite what is steward, ha? Yung letters, steward. Ready, go. S, T, E, W. Spelling. One more time, go. S, okay. One minute pa. Ready, go. S, T, E, W, A, R, D. Ready, J. Power po na. Steward. Okay? Ready? Ano yung S? Yes. Okay? Kuya? Oo. S. See what God gave and honor Him with it. 100! Grabe naman siya. Amen. Okay. T. Yes. Take care of it. Take care. Take care of it. Okay, next. E. Ay, hindi na. Tapos ka na. Give chance to the rest. E. Sino pang makakapagbigay ng E? Sino pa? Wala? Ilagay mo yung... alam niya ulit. Sige, go. Bigyan mo siya. Mukhang memorize mo lahat. Engage faithfully. Engage faithfully. Palakpakan natin. Okay. W. Okay. Tapos ka na, di ba? Sige. Anyway, meron na kayong premyo. Sige, bigay mo na sa kanya. W. Sino yung W? Siya. Okay, W. Waste nothing. Waste nothing. Letter A. A. Sino? Ikaw ulit? Grabe talaga. Tita Fem, pinag-memorize mo yata ito eh. Ay ka, Tita Fem. Igaman na latan, Pastor. Igaman na latan. Account for my actions. Ayun, account for my action. Kurang ikampe lang ha. Namdama, ilikan mo ulit. Mamaya, okay. Letter R. Ready for more. Ready for more. Kasi po, if you are a good steward, you'll be entrusted with more. And then, ano yung next ng R? D. D. Ayun, siya daw. Ang bihira. Sige nga. Try natin. Sagot. The end ka na, Pastor. The end. Ano ba? Okay.
Sige. Sino pa? D. Alam daw ni Kiyon. Do Do it it heartily. heartily. Okay, pwede na rin. Pero po ang sagot is do it for God's glory. Amen. Very good. Amen. Sige. Sino yung mga nakasagot? Oo. Bigyan mo siya ng 300. Marami siyang sagot eh. 300. Wow, that's great. At tig 100 yung mga ano ha. Alright. Next time mga bata, kailangan yung makinig ng maayos ha. Maigi. Amen. Okay. Hindi, bigyan mo na lang ng tig 100 lahat ng mga ano ha. Ganyan. Oo. Kasta. Amen. Sige. Ganito ha. Ilagay mo nga dyan sa screen. Post it where they can see. Okay, ready? Stuart. Yan na. Ready? Go. See what God gave me and honor Him. Letter T. Letter E. Teka. Pagbasa kayo ng maayos, ha? Isa pa. Ready? Ulitin natin. Go. Lakas, ha? Ready? Go. See. T. E. W. A. R. D. Okay. Memorize nito ha. Okay? Sino sa inyong makarecite? Ito, nung ating memory verse. Luke chapter 16 verse 10. Ikaw ulit? Grabe talaga. Tita Fem, anong ginawa mo rito? Pero sige, bigyan natin ng chance. Okay? Give you a chance. Guys, can you help here? Nakatayo lang kayo dyan eh. Okay, go Fides. He that is faithful, he that is faithful. In Luke that. 16:10. Okay. He that is faithful In that. in that which is least is faithful also in much. Another 100. Grabe talaga natin ito. Okay. Tuwag-tuwa siya. Okay, now listen ha. Ito ha, ang meaning, the meaning of good stewardship is good management. Okay, say that together, go. Good. So pag meron kayong nakakaligtaan, anong nakakaligtaan? Something na hindi mo nagawa na important, kailangan mong i-manage. There are 3 T's. Number 1, say time. 2, talent. Number 3, lahat to, i-honor ang Diyos. Say, honor God. I will honor God with my time, with my talent, with my treasure. Amen. Palakpakan natin sila. Very good. Thank you very much. Kureka, awa naman ako dun sa mga bata na bigyan mo ng 50 na lang yung mga hindi nakatanggap ng ano. Para next time, mag-memories na kaya 50. Yan. Yung mga hindi lang nakatanggap pa, ha? Oo. Okay. Say thank you po. Thank you po. Ayan. Thank you po. Yung iba, mamaya. Sige. Go ahead. You can now exit. Palakpakan natin sila. Ayan. Every Monday, with my very busy schedule, by the grace of God, I am able to come up with a lesson. Hindi po madali yan. Inuupuan ko po yan, pinag-praying study. At pinapadala ko yan doon sa group chat. Kaya, para hindi kayo mahirapan. I know na pwede nyo namang gawin ng family devotion na wala yung lesson na yon. Pero mas maganda po na lahat tayo sabay-sabay na ituro yung lesson na yon sa mga bata. Because all my lessons are all about Bible values.
Okay? Grabe, nag-aakop ni Tita Fem, ha? Sigurado sa McDo yan mamaya. Huwag mong i-iskamin yan, Tita. Okay? Alright. Anong next natin? Let's sing one song, mga kapatid. Kantaan tayo man, DJ, Ayat Ti Apo, For God So Loved the World. They stand together, please. Ready now. For God so loved the world, He gave His only Son, who died On Calvary's tree, from sin to set me free. Someday He's coming back. What glory that will be. Amen. Wonderful His love to me. Ilocano na, ready? Pagkastalaunay, panagaya ti Diyos, inted na anak na, natay gapukan niya, isu at sublinto, anyan to naragsak. Teka. Kailangan tingnan niyo ako dito, ha? Amen? Isa pa. Ulitin natin. Go. Pagkastalaunay, panagayan ni Diyos, inted na hanap na, natay gapukan niya, isu at sublinto, anyan tularagsak. Amen. Nakaskas na ang gaya. You may now be seated. Before we hear the choir share to us their special number, doon po tayo sa Australia. Meron tayong dalawang first-time visitors from Dipilat, Bintar. Dipilat, Bintar. Okay? Brother Neil Agkawili and Sister Mary Jane Agkawili. Pakitayo po. Please stand. Bintaren. Oo. Tumakti naman. Tingin tayo taga Bintaren dito. Itap tumakita daw. Pakitam. Video. Pakita mo. Ayan o. Taga Bintag. Payapay kayo. Payapay. Bintaren. Kalugaran. Thank you very much. You may be seated. Welcome to HBBC. Okay? Let's listen to the joint choir. Ang Diyos ay tapat sa lahat ng kanyang pangako. Ang kanyang habag ay nananatili sa bawat panahon at henerasyon. Tayo ay matatag at may kapanatagan dahil sa kanyang dakilang katapatan.
Our God is great beyond words and beyond measure. His wisdom, power, and glory cannot be fully contained by human language. He alone is worthy of all honor and praise. Our God is truly indescribable. Amen. Let us praise the indescribable God. Praise His name on high. To God be the glory. Amen. Let us sing the Ilocano version. Amen. Dayawen tay ti Dios. Sing on the first now. Itetay ti dayaw Dios anaayat, kadatay imbeta, Jesus anak na, biyag natin natunag kahit masulay, tapno aming maisayakan, dayawin ay
You may be seated, please. It's my privilege to update you, mga kapatid, what happened last week. Ayan. Last Thursday po, we had our SMEC National Bible Month celebration, wherein ang ating beloved pastor ay nag-preach to all hundreds of students in 2 schools, morning and afternoon po. I'd like to share to you of the realizations or the key takeaways of our students na nag-participate po, mga student leaders from Marcos National High School and City of Batak, City of Batak, Payao campus. As you can see on the screen, tingnan po natin muna yung Marcos National High School with 152 na student leaders who participated our National Bible Month celebration. Ayan, nag-preach po si Pastor. Very engaging si Pastor Provy when in talking to those students. And wala po akong nakita personally na mukhang parang mukhang gutom, mukhang pagod. Lahat po sila receptive at attentive sa salita ng Panginoon. Next, sa hapon, we traveled from Marcos National High School. We traveled to Batak City in Payao. We have 240 na students who've joined the celebration, mga kapatid. Indeed po na God worked kasi mountainous siya, malapit siya. So maaga po silang nauwi sa 3 p.m. But praise God, they were very eager in hearing God's word. Kaya nag-sacrifice sila na mag-extend 3 p.m. hanggang 4 p.m. mga kapatid. Palakpakan natin ang Panginoon. Some of those ay... let's move muna sa FCIS kasi excited ako sa mga realizations nila eh. Friday, with 280 student leaders, organization ng mga grade levels, and lahat ng mga clubs, nag-participate po sila. Very engaging rin ang ating mga speakers na nagbigay ng kanilang leadership lessons and management skills, mga kapatid. Let's continue to pray for them for fruits that remain. Ngayon po ay i-share ko po sa inyo ang mga realizations and takeaways ng mga students, and allow me to give some emotions to it para maanag tayo DJ realization daw. One realization po is from the SMEC. Growing up, I thought that the Bible contains only the words of God. But then, a pastor came carrying wise words, hoping that juveniles will also carry the lessons and reflection of what its real purpose in everyday living. Pastor Provy proved 3 things. The Bible is a seed. The Bible is a bread. The Bible is a light. While listening to his sermon, I asked myself, am I truly living in God's purpose and plans? As a lost soul, still looking for answers in my religion, I believe that his message was certainly the one I am looking for my whole life. I've devoted my life as a Catholic. I am a devotee. I sing for the glory of God every Sunday. Still, something was truly absent. Pastor Provy was right. It is living the Word of God. Reflecting through God's words was absent my whole life, and I've realized that I was lost all along. Pastor Provy's words changed my perspective about God and His Word. I thought the Bible was just stories of how God created all things, but when we live and reflect about its stories, its real purpose was God's plan to our life. Now, I am redirected again and happy to know His purpose and plans. I hope that through Pastor Provy, everyone will be redirected to what is truly meant for them by reading and reflecting about the Bible every day. Meron pa po, from here, I learned a lot when Pastor Provy preached. He said, and he proved that the Bible is a seed, a bread, and a light. With the phrase, the Bible is a bread,
I learned that the Bible is our spiritual food. I also learned na parang sa pagkain, na kapag hindi tayo kumain, mamamatay tayo physically. Ganon din sa hindi natin pagbabasa ng Bible, mamamatay tayo spiritually. He even said that the Bible represents life, and it is a nourishment, helps you grow. Ever since I heard this from him, I feel like I want to read the Bible again. Because in the weeks that have passed, I don't read my Bible much more because of distractions like social media, playing online games, and so on. That's why I don't regret listening to Pastor Provi. I believe na hindi lang ako ang nagbago sa kanya, sa kanyang mga sermon, kundi marami. Timesa nga lesson nga nasursurok, ma'am, ket Bible is not just a book. Ito rin ay isang gabay sa ating buhay. Kuna ni Pastor, Bible is like a seed because when you plant the right seed, you harvest a better future. And I believe it's true, ma'am. And as a teenager, nga adot problema na, nalawlawagan ti panunot ko. Gapo kadejay inbaga ni Pastor Provi, adot tinang nangeg ko nga sermonen. Pero ni Pastor pailang nangilawlawag ti panunot ko. Kasi uray gayam kasano kadag senti basol ti mesa nga tao, ket mapakawan na tayo ti Apo. Last, the lesson I learned about the message yesterday was about how God's Word important in our life. God's Word serves as a guide for how we live, helping us make wise choices, find comfort in difficult times, and understand what it means to love others and live with purpose. It's like a lamp for our path, showing us the way forward when things feel unclear. When we make it a priority, the Bible, to read, reflect on, and apply it daily, it shapes our thoughts, our words, and actions, drawing us closer to Him and helping us become the people He created us to be. To God be the glory for SMEC. Last Saturday naman po, we have a wonderful Leadership Congress ng Baptist Youth Council. Praise God for the faithful members ng mga Baptist Youth Council. Praise God rin po sa ating beloved pastor that despite of the busyness of his schedule, ang puso niya para sa mga young people, ready pa rin na mag-preach sa BYC, sa Leadership Congress sa Teatro Ilocania. Here are some of the photos. As you can see on the screen, meron tayong mga photos. Palapakan natin ang Panginoon. Ayan. Allow me to give some of their realizations from Pastor Provi's message. From a student from BS Psychology, sabi niya, growth is very important. And leadership begins the moment you decide you are capable. It starts with self-belief, the willingness to step out of your comfort zone, and the courage to take responsibility. True leadership is not about position or title, but about mindset, consistency, and the choice to keep improving even when it feels difficult. Sabi rin po ng isang student sa civil engineering, one thing that really opened my eyes is the different areas of growth. I learned that I have a lot of things that I can improve about myself. Sabi dito rin sa isang civil engineering, Pastor Provi discussed leadership in a meaningful and inspiring way. As a pastor, his way of delivering the message stood out because it helped us become more aware of what true leadership is. He shared 6 ideas of growth for achieving meaningful success, which are very important to us. Among this, the 6th idea, 6th Christ, left the strongest impact on me. I appreciated how he connected the concept of leadership with God
reminding us that true success and growth are rooted in faith and values. Last, from Doctor of Dental Medicine, we must put Christ as the center of our lives. To God be the glory for those realizations. And praise God, let's continue to pray for our beloved pastor. To God be the glory alone. Let's all stand as we welcome our beloved senior pastor to his pulpit, Reverend Provi Arcadillian. Purihin po ang Diyos. Maraming salamat, Daniel. Be seated. Lahat po ng ito ay ating iniaalay sa kapurihan ng ating Panginoong Diyos. Amen? Alam po ninyo, nakaka-touch sa katulad kong pastor na nagpapahayag ng mga buhay na salita ng Diyos sa mga narinig ko at nabasa kong tanong ng mga estudyante. Biruin mo yung ilang tanong. Halimbawa, is it wrong to be in love with the same gender? Wow, what a question. May isa pang tanong. Sabing ganon, is it wrong to have a boyfriend when you are still young? Another question, how do you advise a teenager who is suffering from family favoritism? Grabe, no? Ano pa yung isang tanong? Sabing ganyan, how can you have peace in your heart? And one student asked a question, where will soul go after death? Gaganda ng tanong ng mga estudyante. And I believe that what student needs today is not just an academic structure. They need a biblical foundation. Because an academic structure without biblical foundation will collapse through the test of time. Diyan po tayo pumapasok. Hindi man natin ito nagagawa every day or daily to them. But we are planting seeds. Who knows? In the future, these seeds will become a blessing to them. Amen po ba? Pag-pray nyo po ng mga seeds na ito ay tumubo. Kahapon naman po, pinakita yung mga pictures dun sa MMSU. That's more than 1,000 students from the College of Engineering, the College of Arts and Sciences, and a certain college that provides computer skills and training, technicalities, and so on and so forth. Ayan po. And I gave them 6 areas of growth. Dinefine ko po kasi, why do you need a leadership seminar? At alam niyo po, lahat dapat ng tao na so-called professional, career person, or business person, all of you should undergo leadership seminar. Because you do not only work with technicalities, you work with personalities. If you're an engineer, a contractor, you have people, 2 o 3, automatically, you're a leader. It's one thing na well-versed ka sa technicalities, sa computer, sa wirings, sa lahat. But how to manage people is a leadership skill. That is why I told them, it's good that you came to school and you have a skill. And you know what, sabi ko, when you graduate from this premier and prestigious school, people will not hire you because of your diploma or your degree. They will hire you because of your skill. And the skills that you need are technical skills and leadership skills. What every institution, do you agree with me, ang kailangan ng bansa, good leadership? Maraming matatalinong Pilipino, kulang lang ang tamang pag-manage. Matatalino, sabihin mo sa katabi mo, Pilipino ka? Matalino ka. Totoo yan. What every school needs to grow and progress, good leadership. Right? What every church needs, good leadership. And what every family needs is good leadership. Do you agree na ang kailangan ng bawat pamilya ay good leadership? Kaya po ngayon, tatalakayin ko po ang family devotion. At
particularly, gusto ko pong idirekta ito sa ating mga tatay at nanay. Sapagkat sana po'y maunawaan nyo, it's one thing and it is not an easy task to provide for our family. But you must not set aside the idea that our families also need direction, not only provision. Parang natulala kayo dun sa aking sinabi. Kasi pastor, nakaka-nosebleed ka. Okay. Naniniwala ba kayo na ang kailangan ng ating mga pamilya ay hindi lang po provision o, ano po yung Tagalog ng provision? Katugunan sa mga pangangailangan. Pamasahe, tuition fee, araw-araw na baon, groceries, milk tea, Jollibee, damit, sapatos, ang tawag dyan, pagtugon sa pangangailangan. Pero naniniwala po ba kayo na hindi lang po provision ang kailangan ng ating families, kundi direction? How many of you agree with me, our families need direction? Come on, raise up your hand. Kailangan po. Amen, amen, amen. That is what I'm going to talk to you about today. So in many aspects, let me deal with you about family devotion. Sapagkat po, ang pagtitipon ng pamilya ay isa pong paraan ng pagsiset ng direksyon ng ating mga anak. Are you listening? Now, I gave 6 areas of growth in my leadership talk yesterday because sabi ko, na alam niyo po, mapalad ang pamilya na ang tatay at nanay lumalago pa rin. Because if you would like things to improve in your life, you must improve. It is not right and it won't happen that you want everything to improve except you. Pwede ba yun? Gusto mong mag-improve ang buhay mo, ang antas ng kalagayan nyo, pero ayaw mong mag-improve? Pwede ba yon? That's why growth is the name of the game. Everybody say grow. So ang topic natin this year, everybody if you remember, ano yung ating topic for this year? Together we strive to grow and abound in Christ. Come on. Help everyone. Help your seatmate. Okay? Everybody say together, go. Together we strive to grow and abound in Christ. That's what each and every one of us need to learn. Now, kahit pa mag-a-abroad ka, kung poor mindset ka, hindi ka pa rin lalago. Kahit saan ka magpunta. And there are many people who go abroad, Australia, US. Listen to me. It's not the place, it's you. Kahit pa Pilipinas ang lugar mo, pag malago ka, you'll prosper in life. Tatandaan niyo po, ha? The name of the game is growth. Now, when I shared the 6 areas, hindi pa ako nagpipreach, ha? Nagkukwento pa lang. Kaya hindi pa po actual preaching. Ano po? I shared 6 areas. Would you like to know them? You might need this because your children are growing up. And if you would like to build them as a good leader, these are 6 areas they need to work on. Naunawaan niyo po? Number 1 is competence. Number 2, character. Ang competence po is skills. Hello? Ang character, ugali. Skills will make you valuable. But character will make you reliable. Maraming mga tao na matalino magaling, pero pangit ang ugali. So hindi reliable. Are you with me?
Ganda ng mga lessons, di po ba? Mga kapatid, ganito po ang mga tinuturo ko pag ako nagsasalit sa LGU, sa mga eskwelahan. At maganda na matutunan nyo rin ho ito. Kasi kung may dapat influencers at leaders sa ating lugar, tayong mga Kristiyano. Okay. Number 1 is competence. Number 2 is character. Number 3, conviction. That is your belief system. Number 3 is your compassion. Kasi po, you have to live beyond yourself. Gusto mo ba ang dentist na alam niya ang ginagawa niya, pero wala siyang puso? Pag in-injection ng kanya, grabe naman. Kasi may competence, pero walang compassion. Mahalaga yan sa leadership. I mean, when we manage people, we don't just hire them for their skill. We need to have heart for them. Are you with me? Sino po sa inyo ang gustong maging manager? Huwag niyong iasam maging manager. Asamin niyong lumago. Magiging manager kayo. Don't aim for the position. Just aim to grow. You will have the position. Are you listening? Oh, Pira, parang binobomba ko na kayo ng 20 na libro ng leadership in one preaching. Okay? Number 1, competence, character, conviction, compassion. Number 5, contentment. Ang leader na walang contentment masisira sa covetousness. And covetousness will make you selfish. Kaya ang ganda po na pag naging leader ka, just forget yourself. Huwag mong pangarapin ang mayaman at maraming pera. Hayaan mong pupunta lang sa'yo. But stick to your mission as a leader. And number 6, Christ. These are 6 areas you need to grow if you want to be a good leader. Are you listening? Kaya po yung binasa ni Daniel kanina about Christ, totoo yun. Kasi po, pakinggan nyo ako ha, listen. You can make a living without Christ. Hello? Marami pong mga tao ang galing kumita ng pera na sinantabi si Kristo. And don't do that if you're a Christian. Because you can make a living without Christ. Anong gagawin mo? Diskarte lang yan. But you cannot make life worth living without Christ. Kaya gusto mo pera-pera lang? Abroad lang? Na wala si Kristo sa buhay mo? You can make a living without Christ. But you cannot make life worth living. Alam mo yung sabihin ng worth living? May meaning, may katuturan, may silbi. Kasi kung pera-pera lang na walang Kristo sa buhay mo, empty ka, empty. Kahit puno ang bulsa mo. Empty. That's why if you're going to be a good leader, you need to have a relationship with Christ. Diyan magsisimula. Kaya, kita niyo po yung impact, praise God. Ako pinagpapasalamat sa Panginoon na lahat po ng ito, ako po mismo nagtataka ako sa aking sarili, paano ko po nako-conceptualize to. This is not mine. It is God helping me. Lahat po ito'y wisdom galing sa Diyos. At kaya, I just take the joy that I can see people respond to the Word of God. And praise God for that. It's just my joy. And to God be all the glory. So again, kailangan po natin lahat ng leadership training. Leadership seminar. Kasi po iniisip nyo siguro, ba't ako magiging leader? Helper lang ako sa trabaho. Gusto mo bang maging helper habang buhay? Brother Alan, baka isang araw maging foreman ka na. Correct? Kahit marunong kang mag-measure, Brother Alan, marunong kang pumukpok ng pako, marunong ka na magpalitada? Hindi pa. Konti pa lang. Marunong kang magpalitada, marunong kang mag-layout at lahat. Di ka naman marunong mag-manage ng tao. Lugi ka. Lagi kang may problema. Ito sabi ko, if you don't know how to organize, you will agonize.
Isulat nyo yun. Sulat nyo yun. Hindi po magaan na statement yon. Mamaya tatalakayin ko yan. If you don't know how to organize, you will agonize. Either your life is peaceful, mapayapa ka, maayos dahil marunong kang mag-organize. Or lagi kang stress, agonize, kasi hindi ka marunong mag-organize. That's why you need leadership skills. Baka akala nyo, nalingak nga, kabit tiwaywayan. That's technicalities. If you want to improve in life, learn leadership skills. Are you there? So, let's move. Now, sa ating mga tahanan, ang kailangan po ay good leadership. Anong kailangan ng ating mga tahanan? Maminsan pa, isa pa. Ano pong kailangan ng ating mga tahanan? Good leadership. Alright. So ngayon po, sa ating unang paksa, dalawa po ang gusto kong talakayin ngayon. Kaya for the short notice, binago ko po sandali yung programa. For the short time, I'd like to share with you about family devotion. Mahalaga po eh. Di ba? Maski ikaw kung coach ka ng basketball, hindi lang dapat alam mong mag-shoot at marunong kang mag-manage. Leadership ang tawag dyan. Okay. Now, I'll talk to you about family devotion. What's our topic? Sino po sa inyong may family? Taas ang kamay. Wala tayong problema dyan sa family. Pero ang pag-uusapan natin, yung devotion. Okay? It's good to have a family. Thank God for our families. It's God's responsibility to bless our families. Would you like God to bless your families? May obligasyon tayo. Ito po yun, devotion. Now, I'd like to show you some photos of this week. Ewan ko kung ma-rundown lahat. Pero, just make a quick photo. Yan. That's our family devotion last night. Okay? Brother Tungpalan. Sige lang. Lisan nyo ha. Si ano yon? Si Hawaii naman yon. Okay, Hawaii. Yan no. I think this is Claveria. Move. Australia. Yes, iyan. Mira. Pwede pala yon. Balik mo nga, kahit nasa South Korea si Alexis, tinawagan niya yung kanyang family para mag-family devotion online. Pwede pala yon. Okay, next. Ayan naman. Next. Ayan, tawag. Sige. Praise God. Amen? Palakpakan natin ang biyaya ng Panginoon sa ating mga pamilya. Noong December po, ito po yung isa sa mga burden na inilagay ng Panginoon sa aking puso as a leader of the HBBC ministry. The Lord impressed in my heart because I know God wants to do something sa ating mga pamilya sa taon na ito. But, in order for God to do that, kailangan meron po tayong dapat gawin. So, we had the family conference.
We had learned a lot of lessons, but one of the important things na nagawa natin ng family conference ay yung i-kick off ang ating family devotion. In the group chat, I organized family devotion lessons. There are 107 members, that includes some of my staff members there, to check on the attendance. Nakatatlo na po tayo, so we've checked attendance. May mga nakompleto na po ng tatlo. Meron po yung dalawa pa lang, meron po yung isa pa lang. But we already had 3 weeks done. Are you there? Out of the 107, I noticed that we only have about 46, 48 responses every week. So, ang burden ko ngayon doon sa remaining. I think I have no more problem with those 46, 47, 48 families. So ang burden at prayer na lang po ng aking puso ay yun pong remaining families. Now, I'd like to encourage you today about family devotion. There are 3. I'd like for you to know 3 fundamental truths about family devotion. 3 fundamental truths you need to know about family devotion. So please take time to copy that while I'll show to you this. Ngayon po, okay, habang kumukopya kayo, kung kaya niyong tignan pa, ito, aking pinapakita, i-zoom mo na lang. Can you zoom this for a while? Okay, zoom mo, zoom. Ayan. Okay. Alright. Oop. Sige. Okay, yan na lang. Sige. Pakibasa po yung nasa taas. Family devotion commitment. Nakalagay, as a family, we solemnly commit before God to faithfully set apart time for family devotion through the reading of His Word and united prayer. Ito po'y pangako at panata ng bawat pamilya na magtipon kada linggo for family devotion. We promise to build our home upon faith. You will never go wrong pag ang pundasyon po natin ay ang Panginoon. Are you there? Ano man ang dumating, lagi nating piliin ang Diyos. Okay, next. And obedience to Jesus Christ. Seeking His guidance. Hanapin po natin ang Kanyang guidance. In all that we do, we commit. Can we read that? Go. We commit to leading one another, louder please, in righteousness and teaching our children to know, love, and serve the Lord. By God's grace, we dedicate our household to honor Christ and glorify Him in our daily lives. So, isusulat po dyan, ito po ibibigay ko sa mga tatay. So, can you distribute it now sa mga tatay? Could you raise up your hand, please? Kahit po hindi pa kayo nag-start, pero gusto kong ibigay na lang po sa inyo ito kasi po, hindi optional ito. Ipapakita ko sa inyo bakit, okay? Come on. Bigyan lahat ng tatay. Yung wala na pong tatay sa tahanan, and you are here, mother, taas mo ang kamay mo, sumabigyan ka. Ayan. Ayan. Si Tita Daisy, okay, dito sila. Ayan. Alright. Dito sa harap, oh. Dito sa harap. Dito sa harap. Ilan ba yung pinrint ninyo na ganito? Oo. Make sure everyone is a copy, ha? Okay. Meron pa? Anong update, Gerald? Ano sabi nila? At the lobby, can you go fast? Asa lobby? Lahat dapat merong hawak na nito. But before I give to you the lesson. Sa Australia, you need to sign a commitment like this. Binigyan ko na rin pong pasukin. Lawag meron kayo. Claveria. I really want to encourage every families to have this family devotion thing. Okay? Sige na. O, dito pa. Kumuha na kayo doon. Dali. At bigyan na yung mga iba dito. Sige. Alright.
Kung nagkulang, we'll print more. Wala na? You should print more. Okay? You should print more. Alright. So, isusulat nyo po doon yung family. Na-realize ko kanina, when I sent a message to Claveria, halimbawa po, wag lang ilagay Pedronan family kasi ang daming Pedronan nila doon eh. So, pwede mong ilagay Harold Pedronan and family. Diba? Halimbawa, Kakal family. Ilan ang Kakal natin dito? John Paul Kakal, Victorio Kakal, Ryan Kakal. So ba? Wala na? So, just write the name. Okay? All right. So, now, let's go. Are you ready? 3 fundamental truths you need to know about family devotion. Number 1, it is God's command. God commands it. Say that together. Go. God commands it. Okay. Mahalaga po yung maunawaan nyo yung God. Kasi may God tayo eh. Sino po sa inyo may Diyos? Okay. Ngayon, yung ating Diyos, ating Panginoon, ang sabi, kinokoman tayo. Right? Now, in Deuteronomy chapter 6, 5-9, we see here, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might. Ito po'y utos ng Diyos sa mga tatay. Ang utos ng Diyos, mahalin mo ang Panginoong Diyos mo sa lahat ng puso mo, okay? Kaluluwa mo at lakas mo. 6. And these words which I commanded this day shall be in thine heart. Ilagay mo sa puso mo yan. Next. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Ito na, yung teach diligently. Naunawa niyo po? Hindi po sinabi dyan, mga kapatid, na teach them if you have extra time. Ang problema po sa atin, ang ating tingin sa family devotion ay optional. Hindi po siya optional. Utos ito ng Diyos sa atin na dapat nating isagawa sa ating mga tahanan. Tatay, hindi optional sa iyo ang family devotion. Command ito. Naunawaan po ninyo. At pagdating sa command na ito, you do not make it optional with your time. For example, mag-family devotion kami. Kung may time, hindi pwede yun. Hello? Kung si Presidente, empleyado ka sa kanya, may iniutos siya sa'yo, ang isasagot mo ba, yes, President, kung may time ako. Hindi eh. The King's command requires obedience and submission. So the problem why many of us do not have an intentional family devotion, maliban po doon sa rason na nahiya kasi akong gawin sa pamilya ko eh. I think the one reason is hindi maayos ang relasyon nyo sa Diyos. Kasi kung maayos lang ang pakikitungo mo sa Diyos at may takot ka sa Diyos, yung takot mo na yan sa Diyos at reverence mo sa Diyos, ang siyang magtutulak sa iyo na sundin ang kautosang ito. And you, because of that driving force, you will learn how to overcome yung nahihiya ka. Lahat na ng barriers, lahat na po ng mga hindrances, pag-aaralan mo ngayon kung paano mo babanggain at gigibain. Bakit? Sapagkat tinutulak ka ng Diyos sa utos na to, you need to do this. Because it's a command. So whatever excuses you raise, hindi po yun ang problema. Kasi kung gusto, may paraan. Ngayon, bakit hindi mo gusto? Let's go back. Relasyon po kasi sa Diyos ang pinag-uusapan dito. Kung mabigat ang impact ng Diyos sa puso mo, kapatid, ang utos niya mabigat sa iyo.
Pero pag ang Diyos parang magaan lang ang turing mo sa Kanya, ang mga utos na ganito, babaliwalahin mo. You have to remember, God commands it. Ano sabi ng Bible? Thou shalt teach them diligently unto thy children. Tatay, let's teach this diligently to our children. At paano po? Tingnan niyo po Okay? When thou sittest in thine house, pag nakaupo, edi anong pinakamagandang setup na nakaupo kayong nag-aaral? Anong pinakamagandang setup? Sa harap po ba ng TV? Pag kumakain lang po ba? Ano pong pinakamagandang setup na kayo ay nakaupo para mag-aral? Hindi po ba family devotion? Yan pong pinakamagandang setup. Okay? Ano pa? When thou walkest by the way, when thou liest down, when thou risest up. Gusto kong bigyan ng bigat ito, mga kapatid. Huwag nyo namang bibiguin yung Diyos na tumutulong sa pamilya nyo. Huwag na huwag nyong bibiguin. Huwag na huwag nyong iti-turn off or iti-turn down ang utos ng Diyos na gumagabay sa pamilya natin araw-araw. Diyos po ang nag-utos. Hindi si pastor, tinutulungan ko lang sa implementation to, pero Diyos po ang may utos ng family devotion. At praise God, marami na po tayong mga men ang nag-rise up dito at sinimulan ng gawin. Okay? So, bakit ko po diniinan ito? Para po, hindi nyo po maramdam, hindi nyo po dapat kasi iniisip ng family devotion, pressure ni pastor. Dapat po kasi ito, gawin nyo para sa Diyos. Hindi po para kay pastor. Although mabigat at authoritative po ang aking pagsisimula at pag-execute po dito, pag-iimplementa, pero dapat gawin mo to para sa Diyos. Kaya ko po dinidiinan itong God commands it na puntong ito. Para pag sinabi mo, bakit? Mga anak, mag-family devotion tayo sa Sabado. Yung puso mo, hindi lang dahil sa encouragement ni pastor. Malaking factor yon. Like I told some men a while back, not many churches ginagawa ng pastor ito sa kanila. Not many churches. And praise God, we are doing it here. Pero dapat pag ginawa mo, malaking bagay po yung in-encourage ni pastor to sa atin. Naku, magsasubmit tayo ng attendance. Part po yan. Pero didiinan natin po, dapat gawin mo to kasi utos ng Diyos. Utos ng Diyos. Utos ng nasa taas. Hindi po ako, hindi po si Mayor, hindi si Governor, Panginoon po ito. Gets nyo na po ba? At dahil po dyan, wag na wag nating kakaligtaan. Kung mayroon pong utos o instruction na wag mong kakaligtaan, ay yung utos na galing sa Diyos. Wag na wag mong kakaligtaan yan. Amen po ba? Kukonsensyahin kita, hindi ka kailanman kakaligtaan ng Diyos. Ano kaya kung isang umaga, nakaligtaan kanyang gisingin? Ay, teka, nalimutan ko palang gisingin yung si Enteng Tungpalan. Hayaan mo na lang. O di hindi ka na nagising. Hindi po tayo nakaligtaan ng Diyos. Kaya kung siya naman ang nag-utos, ay huwag mong kakaligtaan. Okay, number 2. Not only God commands it, but number 2, God expects it. God expects it. So, pala, every week, inaabangan ng Diyos. Kasi kung may inutos siya, inaabangan niya yung resulta. Tama po ba? Pag ang isang teacher nagbigay ng assignment ngayon, tomorrow, he is expecting you submit your assignments. So if God commanded it tomorrow or the next or this week, God is expecting you will do it. Lumipas ang linggo, hindi mo ginawa, sino ang nabigo? Diyos. Biruin mo kung ilang linggo na yan, binibigo mo ang puso ng Diyos. Kasi ina-expect niya, kapatid
Kaya sinasabi ko sa inyo, kung mas mabigat sa puso mo ang driving force na to na God commands it, God expects it, isasantabi mo yung nahihiya ka, isasantabi mo yan. Yung busy ako, isasantabi mo yan. Diba? Diyos yan mga kapatid, meron pa bang mas mahalaga kaysa yung utos ng Diyos? Wala. Kahit pa sabihin mong maraming pangangailangan, sino rin ang tutugon dyan, hindi ba ang Diyos? Sabihin ko sa inyo, bilang pastor, apakasarap po sa aking puso na ipag-pray ko ang family nyo na ginagawa nyo ang kalooban ng Panginoon. Pero kahit anong prayer ko ng blessing ng Diyos sa ating mga pamilya, kung sinasantabi naman natin ang mga kautusan at kagustuhan ng Diyos, ay wala rin po. Bigo ang prayer ko bilang pastor para sa inyo. God expects it. Now, tingnan niyo po ang ehemplo. Genesis chapter 18 verse 19. Genesis, for I know him. Ito po ay si Abraham. Sabi ng Diyos, I know him that he will command his children and his household after him. And they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he had spoken. Imagine that mga kapatid. Ano sabi ng Diyos? Kilala ko tong si Abraham. Alam ko gagawin niya to. And God still is expecting that today. That you will do what you should for your family. Are you with me? Ito po ang malaking pananagutan natin sa Diyos. Gusto kong sabihin po sa inyo, maging aware kayo, may pananagutan ka sa Diyos. Alam niyo yung isabi ng pananagutan? Sasagot ka sa Kanya eh. Pag wala ka kasing ganong mentalidad at pag-iisip o perspektibo sa buhay, parang you are just free to do what you want. Yes, you have the freedom to do what you want, but use your freedom with responsibility. Be responsible with your freedom. Huwag mong gamitin ang freedom mo na kaligtaan ang dapat, dahil may gusto kang ibang gawin. Huwag mong gamitin ang freedom mo na saktan ng tao dahil wala kang pakialam. Gamitin mo ang freedom mo na ang responsibilidad mo maging blessing, makatulong ka. Binigay ng Diyos yan sa atin. We are accountable to God. So, God commands it. God expects it. Number 3, God blesses it. Amen? God blesses it. Anong gagawin ng Diyos sa ating family devotion? Pagpapalain niya po. Sa Psalms 128, makikita niyo po yung pagpapala po dyan. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Verse number 2, Thou shalt eat the labor of thine hands, happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Alright? Number 3, Thy wife, so yung husband yung una, Thy wife shall be a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Wife, children. This is a family blessing. Everybody say, family blessing. Listen, ang family devotion po ay hindi nagagarantiya ng problem-free family. Everybody say problem-free. Ano ibig sabihin ng problem-free? Pag nag-family devotion po kayo, hindi po siya magpapahiwatig. Wala nang mangyayaring problema sa pamilya. Pero po, it invites the favor and blessing of God. E di mas mahirap po yung puro problema, walang favor? Hindi ba mas maganda yung kahit may problema, pero may favor? Pero paano ka magkakaroon ng ganyan pag hindi ka magpa-family devotion? Ang mga pamilya lang ba natin, puro problema lang? Dapat po hindi puro problema lang. Dapat may favor din ng Panginoon. Dapat may blessing ang Panginoon. So, anong gagawin ng Diyos sa family devotion? Anong natutunan natin? Number 1, God commands it. Everybody, go. God commands it. Number 2, and then number 3, what? God. Okay. Now, hindi na po ngayon problem. It's not a problem anymore whether God commanded it or not. So hindi na po ito questionable. Naawatan niyo kakabsat?
Hindi na siya question kung gagawin mo ba, kung ito ba'y command ng Diyos o hindi. Question pa ba ito na command ng Diyos o hindi? Hindi na. Hindi na po question kung ito ine-expect ba ng Diyos o hindi. Given na po. Hindi na siya question kung ibibless ba ng Panginoon to. Ang question is not, did God command it? Ba't ko gagawin? Did God command it? Hindi po question yon. Does God expect it? Hindi po question yon. Will God bless it? May mapapala ba kami rito? Hindi po question yon. Ang question, will you do it? Sabi mo ko sa katabi mo, will you do it? Baka yung magkakabsat nga, damat dagsan na nga, will you do it? Sabi mo na maayos, will you do it? Sundan nyo ako, sundan nyo ako. Sabi nyo sa katabi nyo, God commanded it. God expects it. God will bless it. Will you do it? Yan. Amen po? Kaya pipirma na kayo ngayon. Ngayon, bago nyo ipasa yan, alright? Yung schedule na nakalagay doon, kasi po, didiscuss ko yan. How to have a meaningful family devotion. 4 lang ito. How to have a meaningful family devotion. Alright? Yan ang next part niyan. Kala nyo tapos na yung preaching, ha? Intro pa lang yun actually. Okay? Number 1, how to have a meaningful family devotion. Okay. Ganito po ang gawin natin para maging meaningful. 1, set a regular schedule. Don't just set a schedule. Make it regular. Huwag po kayong mag-rely doon sa when we have time. Huwag nyo pong ipamukha sa Diyos na hindi nyo gagawin ito dahil busy po tayo. Huwag. Ngayon po na aking sinimulan na po sa church natin, God will work in your families. Positive and negative. If you obey, positive. If you disobey, negative. Bakit po? Ini-initiate na po ng pastor nyo eh. Alam mo na eh. And he that knoweth to do good and doeth it not, to him it is. So pag alam mo na, God commanded it, God expects it, God will bless it, at hindi po natin gagawin, nagkakasala na tayo ngayon. Because sin becomes what? Naano mo yung sin? Kasi nga, nalaman mo na yung kagustuhan ng Diyos eh. Aware ka na eh. Are you with me? Damagang mantakabay mo, si bibiyag ka pa eh. Amen po? Okay, so let's move. Set a regular schedule. Hindi, tandaan nyo po ito mamaya didiscuss ko sa next lesson ko to about time management. Alam mo kung bakit hindi mo magawa-gawang isang bagay? Hindi mo kasi sinet na schedule eh. Mag-imbita ka ng tao. May kanto the church may, kitak to. Hindi pupunta yan. Mag-submit kayo ng reports. Submit at. Hindi magsasubmit yan. Unless ilagay mo sa schedule mo. That's the secret of time management. Naunawaan niyo po? Kaya ang family devotion para maging meaningful, hindi po kasi meaningful yung pasulput-sulput. Hindi meaningful family devotion po yung once a month. Mas matindi yung iba, once a year. Hindi meaningful yun. Ang meaningful, yung may consistency. Nagiging meaningful ang family devotion pag ganon. Yung pagkadating na ng araw na yan, yung anak mo aware. Yung family devotion natin pala mamaya. Hello? Hindi. Ako po, pagka nagsabi ka ng isang bagay sa akin na promise, na hindi mo ilalagay sa schedule mo, alam ko, hindi mo gagawin yon. Yan ang isang problema natin sa time management. We don't set it. That's why mamaya, mayroon akong ibibigay sa ating mga care group leaders. Alam niyo kung ano to?
care group leaders, to-do list. Ako na mismo ang bibigay sa inyo ng dapat nyong ilagay sa weekly schedules nyo every week. Kasi hindi nyo ginagawa eh. Hindi nyo ginagawa. Kaya ako na, tutulungan ko na kayo sa time management. May to-do list ka bilang care group leader. Kasi kung wala kang ganito, nakakaligtaan mo ang responsibilidad mo. Yun lang naman eh. Kasi akala natin masyado tayong matalino. Masyado tayong magaling sa utak. Hindi ho. Mas magaling yung nag-organize. Okay. So, set a regular schedule. Choose a day and time. For example, sa amin po, ang schedule namin is Saturday evening. Sino po yung katulad namin, ang regular schedule niya Saturday evening? Good. Around 7 o'clock to 8 o'clock p.m. That's our regular family devotion schedule. Alright? So, ang gawin nyo na ngayon, remind your family ahead of time. O, mga anak ha, yung family devotion natin mamayang gabi, remind your family ahead of time. Number 2, how to have a meaningful family devotion. Make it relational. Everybody say relational. Mahirap kasing magsulat habang nagsasalita, no? Sige, sulat nyo muna. Okay. Make it relational. Pag nag-family devotion po tayo, gawin nating relational. Okay. For example, wag po yung pag-upo. Ang lesson natin ngayon ay stewardship. Hindi po. Gawin nating relational. Ask about life. Kumusta't biyag? Kumusta di pa nagbasa? Kumusta ang trabaho? Ano ang giving of thanks natin? Ano ang prayer request mo? Ano ang subject na mahirap para sa iyo, anak? Science po. Naku, anak, ang dali-dali niyan. Nung ako, 75 ang grade ko dyan. Di ba? Ano yung struggle mo sa school, anak? Yung isang classmate ko, binubuli ako. Sino? Ganito. Anong ginawa sa'yo? O ano ngayon ang pakiramdam mo? Kaya mo bang i-handle? No problem, Dad. I can handle it. Very good. Don't take it seriously, anak. Huwag kang madiscount, huwag kang ma-depress pag may ganyan. Eh ako po, na-depress po ako eh. Ganyan-ganyan eh. Talaga? Ayan mo, puntahan natin yan sa Lunes. Kausapin natin yung teacher para malaman niya na mali yung ginagawa ng bata. Are you with me? Dito po yan nangyayari. So make it relational. Encourage open sharing and active listening. Maganda rin po dito, celebrate small victories. Nag-top 5 yung anak mo. Alright, palakpakan natin si Kuya dahil nag-top 3 siya. Palakpak! Oh, di ba? Oh, ganun din si Ading top 1. Yes. Eh paano yung walang honor, pastor? O di motivate mo. At ngayon pa lang, palakpakan na natin si Ading kasi sa susunod, magta-top 5 na siya. Yes. Motivation ba? Ang family devotion, relational. Parents, nagko-complain ka. Yung anak ko, hindi na nakikinig sa akin. Ayaw na sa akin. Did you build relationship? Did you build relationship? Pastor, lagi kong pinapalo. Rad yan, kapatid. Pastor, alam niyang batas ng bahay. Walang dapat dumating dito not later than 5 o'clock. Rules yan, kapatid. Did you build relationship? Mahalaga po yun. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, ang kailangan talaga ng pamilya, good leadership. Amen po ba? Sayang pong lahat ng pinagpaguran pag ang anak lumihis ng landas. So celebrate what God is doing. Tapos doon, pwede nating i-mention. Narinig niyo ba yung announcement ni Pastor nung Sunday? Nagpa-commitment siya, di ba? O, mag-commitment tayo ha. Ikaw anak, yung baon mo, 50 pesos. O, magkano i-commit mo doon? Sa missions, 5 pesos po, tatay. Good. Ikaw kuya, 10 pesos po. O, di ba? O kayo, 10 pesos din po.
Very good. Palakpakan natin. Alam nyo, pag ginawa nyo yan, naku, sasabihin ko sa inyo, kahit hindi pa tayo ganito kasagana ngayon, pagpapalain tayo ng Diyos. Wow! Nangyayari ba yan sa mga tahanan ngayon? Nangyayari ba yan sa mga pamilya ngayon? Nangyayari ba yan sa mga bahay ngayon? Wala. Tsaka tayo mag-e-expect ng good result. Wala naman tayong ginawa. Mag-e-expect tayo ng harvest na mabubuti. Hindi naman tayo nagtanim. Nagtanim, masama pa yung ating itinanim. Tapos mag-e-expect tayo ng magandang result. Kaya po, gawin natin to. Set a regular schedule, make it relational. Ito pa, number 3. How to have a meaningful family devotion. Assign roles to family members. That's number 3. Assign roles to family members. Bigyan niyo po ng role ang mga membro ng family. Halimbawa kami po kagabi, ang aming MC at song leader ay si Kiyon. Ayan, si Kiyon. So tumayo siya sa harapan namin kagabi. At sinabi, dito sila magandang mag-practice. Good evening, family. Good evening, family. Tonight, we are going to worship God. And we are going to sing our first song. Ano na yung first song natin kagabi, anak? What was the first song last night? God is good to me. We'll sing the English and Iloco. Okay? Ready now? Go! Kanta kami lahat. God is good to me. Wow! Tapos maya-maya sabi niya, Iloco, ready, go! Diyos na ayat kanya. After that, sabi niya, alright, let's have, siyempre, nagbeda-beda, nakastika fluent pa lang. Ganun talaga, nagsisimula eh. Pero pagtagal, mafufluent din yan. Okay, for our opening prayer, let us have Kuya Kirk. O di tayo naman si Kuya Kirk. Punta dun sa parang konting stage namin. Alright, let's pray. Assign roles. May takabasa ng Bible. That's how we develop our children. Listen to me. Parents, one of the most important skills we need to develop to our children. Tanungin niyo ako, Pastor, ano? Hindi yata nagas yung tanong ko. Teka. Okay, isa po sa mga pinakamahalagang skills na ituro natin sa mga anak. Tanungin niyo ako, ano, Pastor? Communication skills. Pag mahiyain ang anak, huwag niyo pong gawing normal. Huwag niyo gawing okay lang. Turuan natin silang communication skills. Pag ang ating mga anak ay nag-improve ang kanilang communication skills, sasabihin ko po sa inyo, edge po nila yan pagdating ng buhay nila in the future. There are many kids today that are very good in communication skills. Magagaling. Ayan, si Gian will compete for national extemporaneous speech. Marami tayong mga bata magagaling mag-speech. Opo. So, i-develop natin sila. Malay nyo pagdating ng araw, hindi man sila maging pastor, pero preachers ng ating church. Pero paano natin i-develop? Listen to me, walang ibang aasahan kang magde-develop sa kanila kundi tayo mismo. Paano po? Kailangan tayo mag-commit sa Panginoon. Lord, sorry ako pa lang nagkulang sa'yo. Nagkulang din ako sa aking pamilya. Are you there? Okay. So make it, assign roles to family members. Number 4, use the weekly family devotion lesson. Use the weekly family devotion lesson. Hindi na po kayo mahihirapan na mag-isip ng lesson na pwede nyong ituro. Sapagkat meron po akong ginagawa every week na mga lesson. Lahat po ng ito ay values. Everybody say values. Naniniwala po kasi I am a firm believer and a firm proponent that the best foundation of life is core values.
Pag walang value, magiging valuedong. Are you with me? Mahalaga po ang values. Values defines the man. It's one thing to have talents, but with lack of value, that talent can be used wrong. At that person, no value. Kasi sabi ko po sa inyo, kanina po, ano yung sinabi ko? Competence will make you reliable, will make you valuable, but character will make you reliable. So let's raise them. Kaya nung una po, nag-ano ako ng integrity, tapos nitong nakaraan, stewardship. Kaya kahit kakarating namin ng misis ko sa Singapore po noong Sabado, imagine niyo po, na pumunta kami sa airport ng Lawag, 4:30 morning. Morning po yan. We took the flight from Lawag to Manila. We stayed in the lounge for about 2-3 hours. We waited for our next flight to Singapore. That's almost 4 hours flight to Singapore. Buti na lang po ang Singapore, walang kahirap-hirap ang immigration. Kaya pag pumunta kayo ng Singapore, wala kayong haharaping immigration officer. Puro touchscreen, puro lahat, technicalities pa. Pak, open, okay, pusok ka na. Dumating kami dun sa aming hotel around 7 in the evening. What we did first, put on our bags together, and then we called our kids. Let's have our family devotion. Because it's a regular schedule. Naunawaan niyo po? So family devotion po kami, online. Tinalakay ko po yung stewardship, good management. In-remind ko sila na pag may ministry kayo, wag na wag niyong papabayaan ang ministry niyo sa stewardship. Last week, our topic is Stewardship Part 2. Kaya yun po yung tinanong ko sa mga bata kanina. I will again give you another lesson tomorrow. Isipin niyo po bawat linggo may bagong leksyon. Sa loob ng isang taon, 50 lessons, 50 values. Sa tingin niyo anong mangyayari dyan? Isang libro. Are you there? And it will help many people in the future. It will help a lot of families. Kaya po, mag-family devotion na tayo. Amen? It's not a question, did God command it? Did God expect it? Did God bless it? Will God bless it? No. Will you do it? Sign now. Sige po. At isubmit na natin. Lagay niyo kung anong araw at oras kayo mag-family. If a file ko po yan, my staff will file that. So alam ko kung sino ang mga naka-schedule ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado ng gabi, at Linggo ng gabi. Now, you will expect this. In the list, nakalagay yung mga araw kung kailan kayo mag-devotion, right? Okay. Itong mangyari dyan. Kung hindi kayo nag-submit ng picture doon sa ating group chat kung saan nag-a-attendance tayo, my staff will send a message to you. Sir, ma'am, our pastor would like to remind you na ngayon po ang schedule ng family devotion ninyo. Biruin mo yung sistemang ganyan, mga kapatid. My goodness, i-check ka pa ni pastor? What a system. Ha? At the due date na. Diba? I-check ka talaga. It's a system. Sa una, parang napre-pressure lang kayo. Ganun talaga. Pero as you go on, it becomes a joy to have the family devotion. Mga wives, anong masasabi nyo rito? Masaya ba? Masayang masaya. Amen. Mga kids, anong masasabi nyo? Supportive ba kayo dito? Kids, kahit college na kayo ha. Kahit yung iba sa inyo, young professionals na, sumama dapat kayo sa pangunguna ng inyong mga magulang. Ang hindi nyo pagsama ay kasalanan sa Diyos. Kasi utos ng Diyos sa tatay nyo to eh. Ang utos din ng Diyos sa'yo, obey your parents. So wag nyong sabihin, may project ako, may assignment ako, bahala ka rin mag-organize ng buhay mo. Hindi mo gagawing dahilan yan. Kung halimbawa, ang schedule nyo, Saturday night, huwag ka mangangatwiran. Pa, hindi ako makasama sa family devotion ngayon kasi may project ako. Huwag nyo gagawin yan.
Bahala kayo mo tamang i-plaster mo dito, in require ni teacher mo king ka, tapno mapagbigyan, in require ni Apo Diyos kada kayo. Bakit? Si teacher mo lang ba ang pagbibigyan at hindi ang Diyos? Hello? Parang wala nag-amen doon na. Okay? So, isabit nyo na po sa mga ushers. Kunin nyo. Ayan. Lahat dapat ha. Kasi po ang hindi daw magsasabit mamaya, pag lumabas, biglang sasara yung pintuan. Hindi pinapalabas. Okay? Ayan. It will be our job. I'm here to help you, mga kapatid. I'm here to help you. Kung sa ngayon, medyo hindi kayang ng mga anak ninyo, kahit kayong mag-asawang muna, yan, pray. Kung meron po kayong anak na medyo hirap nyong i-encourage, huwag nyong pilitin. Huwag nyong ipipressure. Pray lang kayo. At may pag-asa yan pag nag-pray kayo. Lalambot din ang puso niyan. Okay po? So, is this a blessing? Woo, praise God. Okay? So, I'm excited for the next part, mga kapatid. But this time, tumayo po tayong lahat at umawit po tayo. Bago dyan, manalangin muna tayo. Alright? Nakasabit na ba kayo lahat? Sigurado ha? Awang palabsan nyo, ushers ha? Palabsan nyo, okay? Let's pray. Panginoong Diyos, salamat po. Ito po'y hindi pagpapahirap. Ito po actually ay blessing, hindi siya burden. Ito po'y hindi pressure sa amin, Lord. Ito po'y isang malaking pribilehyo. At ang dulo, profit sa buhay namin, Panginoon. For your glory and honor. Salamat, Lord. Bless the next part of our service. In Jesus' name, Amen. Yung sa Australia, maraming salamat. We can now dismiss you. I hope you were blessed. Na-bless ba kayo dyan sa Australia? Oo. Yung mga families nyo sa Pilipinas, tawagan nyo pag family devotion kayo. Ano? Okay? Very good. Alright, let us sing one song, then we'll have the offertory prayer. Yung ano ba yung kanta natin na offering song? Try me, sabi niya. Bring you all the tithes. Okay. Ready now and Bring me all the tithes into the storehouse. All your money, talents, time and love. Consecrate them all upon the altar. While your Savior from above speaks sweetly, trust me, try me. Will we save the Lord of hosts and sing? give a blessing, a measured blessing. I will not pour out on thee. Pakinggan natin ang mga ladies to sing the second verse now. Ready? When my wavering faith. Louder! When His guiding hand I can, then in wondrous love and tender mercy, everybody and Trust me, try me, prove me, says the Lord of hosts, and give a blessing, unmeasured blessing. I will not pour out on thee. On the third verse now. I have yielded Him my life forever. All I ever have or hope to be, not on earth my hold and Him can sever. While I hear Him say, my child, just trust me, try me, prove me, says the Lord of hosts, and give a blessing, unmeasured blessing, I will now pour out on thee. We are lucky today because Lucky will pray for the offering. Go ahead, Lucky. Agkararag tayo kakabsat. Amami, Diyos minaklan, kinalangitan mo Apo. Yamyamang kami, law na yung Apo, Lord, iti mensahe mo Apo.
pintas launa yo Apo, Amen. nga ma-build up Apo dagiti pamilya mi Apo, makitaw Apo Lord iti kinapateg Apo iti relationship Apo Lord iti sagtunggal maysaw Apo, nga mabuo Apo Lord iti napintas nga langin Apo Lord iti pamilya mi. Pagyamanan mi Apo Lord iti pinangi-provide mo Apo dagiti pagkasapulan mi. Pagyamanan mi Apo Lord iti panang protektar mo Apo dagiti pagsapulan kasamot Apo Lord iti pagadalan mo Apo dagiti agad-adal Apo. Ket continue kadi nga rod Apo nga ikan na kami Apo iti naananay nga kired piksa sa lunat Apo dagiti pagubraan mi, wisdom Apo dagiti pagbasaan Apo. Ket agbalin kami kadi Apo Lord nga good steward Apo dagiti time, talent and treasures mi Apo. Ket Yes, itanga kundaway iten mi Apo iti sagsagot ken apagkapulyo Apo nga pakaiday-dayawam kadi Apo, not just iti right Apo, dito right Apo Lord nga ited mi Apo as a good steward for your Yes. glory and honor Apo. Sika nga ron Apo Lord iti mang bendisyon dagiti mang ted Apo. Iti Apo iti dawat mi iti napateg anagan Apo Jesus. Amen. And may be seated. God bless you as you give. Praise the Lord. Mamayang hapon mga kapatid, I'd like for us to have our outreach activities. Can we do that? Halimbawa sa Vintar, pwede ba tayong makapag-outreach?
Sarat will go house to house. And Batak Paway. Kasi nandito po yung ating mga members ng Batak Paway ngayon. So, doon naman sila maglalan sa bahay ngayon. Alright? But this afternoon, we'll have an outreach. So, 3 groups po yan. We'll go and distribute gospel tracts, mag-imbita, mag-share ng gospel, at bisita sa mga new believers natin mamayang hapon. So we are going to start the activity from 2 o'clock up to 5 o'clock p.m. That is 3 hours. Alright? So umay kay tudtoy kakabsat, before 2 o'clock, we'll organize the team, especially lahat tayo ay dapat pupunta. Hindi ag-soul winning kakabsat. Amen? Ag-soul winning kasi masapol tayo ag-exercise nga magna. Bagaman ta kaabay mo, basta maatake, ito ilangam ko na. Something exercise magna. So we'll divide the group. One group will join Bintar, one group will join Sarat, and one group will join Batak Paway Outreach. Amen? So ipakastoy, daluglugan yung kakabsat, detat mesa nga problema tay damdama. Kurang tay ti ado apag luganan. So ipakastoy yung basit, ta ibunong tayo, ti papanan de kita, luglugan tayo. Amen? Oh, amen? Okay, that's great. And also, praise God, kakabsat, gaputa, nakapagbukas na tayo ng bagong Bible study natin sa Marcos, Ilocos Norte. Next, sa Bintar ay meron po tayong 2 bagong Bible studies. Ijay Villanueva Clan at doon sa Barangay Bisaya. Iti banda na tibantay. Katkit-kitak di attendance, apo ko na, no aggimong kam deto yun, baka basit ta 70 nga tao nga umayag. Nagadon kakabsat, may sa kagimungan. So, ijay mo't Sarat, di kita taga-Sarat, itayag naman ti ima na. Sarat! Okay. Ayan, si Tito Robert, saka si Ma'am Linda. Alright. So, let's send a group this afternoon in Sarat, tapno mapan ag gospel tracts. Pero kung sakali, kung okay, yung lahat, imbes na Bintar, kung Sarat naman tayo lahat mamayang hapon, sa susunod Bintar naman lahat. Pwede rin ganun, no? So, pero pwede rin Bintar. Pwede na ta amen, okay? We'll talk about it later, alright? But let's have an outreach kayo hapon, ha? Amen? Okay. Ngayon, kakanta po ang ating koral. Palakpakan nyo naman. Praise God. Sa aking speaking engagement po, February 16 and 17, di Kawayan City, Isabela. Ket na in request ni Pastor Jojo Tuason, nag-conduct ni Ma'am Kay iti choir workshop. Kaya lahat po yan sila sasama sa February 16 and 17. Kaya kakanta sila ngayon para mag-practice. Ay, hindi, joke lang. But they are going to render to us a wonderful song, I Know He Watches Over Me. Go ahead.
Thank you very much, choir, reminding us we are not alone because God is leading us along. Amen? Praise God for that. Okay, pakita mo na to. Itong ating Friends Sunday. Alright? I would like for all of us, sino kadakay ti adagagayem na? Kuni kayo, irugite man kadagiti young people. Young people, sino kadakayo ti adagagayem na? Tayag na imanan. Okay. Parang yung iba nag-iisip pa kung may kaibigan ba ako? Wala. Oo. Sino kadakayo? You care for your friend. Do you care for them? Alright. You care for them? I encourage you to invite them on February 15. Today is February 1. Next Sunday, February 8. Following Sunday, February 15. Our Friends Sunday. Amen? Okay. Nasaan na yung mga ganito natin na marami? Mga laki ito, kadigidi ushers, sige, sinong gustong kumuha na ngayon? Right? Come on. Bigyan nyo na kaagad. Bigyan nyo munang tig 2. Kasi po, ano siya hard paper siya Sige, kanyon. Mga lakay yung kakabsat. Tisango. Okay. Taas ang kamay. Taas. Yan. Kandakbang ko na yun. Brad, ay bam tuman ni Bombo. Barang no kuaya. Friend natin yun Okay? Sige. Come on now. Raise your hand. Bigyan nyo. Right. By the way, yung ating outreach sa Tugigaraw, ano mo nga, saglit, habang dinidistribute. Alright? Ma'am Lilia, kumusta po kayo dyan? Kaway-kaway. Right. Sige. We'll see you on February, ano ba yun? 16 po yung ano namin, pagpunta namin dyan. February 16, that is Monday. Lunes po. Dadaan po kami sa inyo mag-visit. Okay? February. Yung ating Singapore, kumusta kayo dyan? Amen. Mayroon tayong 2 baptized members last Sunday. Praise the Lord. Yung mga Canada, malapit na po kaming mag-apply ng visa para sa Canada. Apply pa lang. Okay. Praise the Lord. Bigyan mo sila. 1, 2, ganyan. Alright? So, Friends Sunday. Okay? Now, as we begin the year, kasi February 1 pa lang ito New Year, New Year's Chinese New Year, February 16, correct? Ang 16, walang pasok. Correct? 17 na walang pasok. Okay. Sino ang masaya na walang pasok? Amen. Amen. Ano ka, Daniel? February 17, we will be hosting senior high school, college, and single career fellowship. So, ulitin ko, senior high school, college, and single career fellowship. Itaas ka ng kamay ng mga belong sa category na yan. Taas ng kamay. Tumayo. Alright. February 17. Ang ating tentative venue ay doon sa Bintar. Ano't naga na dyan, Sister Jen? Rasimus Farm. Okay? Rasimus Farm. Invite your friends to come.
Meron tayong magagandang mga activities. It will be fun. We'll have food and we'll have the preaching. Kasama po ang lawag, pasukin, dingras, all the rest. Okay? Sayang lang, ang lalayo ng iba. Sana maka-join kayo dito. That's February 17. We'll start at 9 a.m. until 3 o'clock p.m. Okay? Amen ba? Amen? Ha? Invite nyo yung mga kasama nyo, ha? Alright? Thank you. Palakpakan natin sila. Be seated now. Yan po yung ating mga events. Now, I would like for you to write 3 words. 3 words to live by this year. 3 words to live by this year. 3 words. Number 1, intention. Intention. Number 2, discipline. Discipline. Number 3, relationship. Yan. Deta ti talo kakabsat nga kasapulan yung nga word. Itatawen. Intention, discipline, relationship. Okay? I'd like to help you with intention. Tingnan na sa intention kakabsat, goal. Everybody say goal. Alright. Listen now. Ti kayat ko damagan kada kayo kakabsat, anya ti agdama nga pakididilan ti Apo ken ka. I asked that to some people this week. Kunaking kwa na, Brad, sister, tito, tita, kunak. Anyat pakididilan ti Apo ken ka, iti spiritual life mo. Mawatan niyo mo na di jay? Anyat pakididilan ti Apo ken ka, iti pamilyam. Anat ubraem. What do you think God is expecting from you? Think. Isip. Okay. Anat pakididilan ni Apo Diyos king kaita, may panggap ti ministry. Ipa nagserbim kini Apo Diyos. Kasi hana mabalin nga awan. Are you there? Hana mabalin nga awan. Definitely tangatawang kasasarita na ka ti Apo. Alright. Anat pakididilan ti Apo gan ka as far as your career or your school is concerned. So that sounds very general. Di ngamin kakabsat. Pero ang dapat nyong kunin ngayon is dapat may intention kayong gawin. Don't just go with the flow. You must aim to accomplish something. And if you're going to aim to accomplish something, han nga dapat aggapu ti sarilim. Aggapu dapat ken Apo Diyos. 2 verses I need to show you. Tapno lang ti kastagat maawatan nyo yung point. Acts 9:6 and Luke 12:17. Write the text down. Acts 9:6 and Luke chapter 12 verse 17. So, naisurat yun kakabsat. Amen? Alright. Basahan tayo di Acts 9:6. Everybody, read. And he trembling and astonished and said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do there. Nagbayat, di ba? Sino detoy? Ni Apostle Paul. Everybody say Apostle Paul. Oh, ipanyo ti sarili yun ni Apostle Paul kayo. Hangking Apostle Paul, pero ilan yung sarili nyo doon. This is a question you need to ask. Damagam detoy, Lord, what wilt thou have me to do? Ilocano, Apo, anat kayat mo nga ipaaramid kanyak. Come on, everybody ask that together. Go. Apo, anati kayat mo nga ipaaramid kanyak. Oh, di ba? Haan lang nga detay, go with the flow eh. Haan lang nga detay, dakayat ko nga ubraan. That's what you want to do. Tinapintas nga intention mo itangatawin, ket ko nam Apo, at dakadikayat mo nga ipaaramid kanyak. Sige, mampay. Damagan tayo, mampay, maminsan. Ready, go. Apo, anati kayat mo. Agmamayo kay mo itong kakabsat. Mabisbising kay samutan. Isa pa. Bigsan tayo already. By the way, I'm so glad Cap Christian lang naman is here. Kasama mong family mo, Brad. Tumayo ka nga.
Captain yan. Si Mrs. mo? Ayun. Ayan po. Praise God. Salamat ha. Nag-travel pa from Batakyan. Okay. Ulitin tayo. Anya tinapintas nga intention ta itang atawen. Damagan tayo. Go. Apo, anati kayat mo nga ipaaramid kanyak. Wow. Dahil kakabsat ti talaga dita. So from there, mangrugi ka itan nga agplano. Apo, anat kahit po iparami ka ng family. Nagsimple. Family devotion. Sige, Apo, ipatungpal ko. Personal life. Ag-commit ka ti mission. Sige, Apo, ag-commitmentan. Kastoy, ti dapat challenge ko king ka ti first fruit commitment mo. Uwan, Apo, na yun nagpay. Masapol nga every month, maka-soul win ka ti 5. Sige, Apo. Nakita yung absat? Tinapintas nga maibaga nga achievement ti panagbiag. Katay na aramid mo, ti ipapaubra ni Apo Kenka. That is true and good success. Because on the contrary, in Luke chapter 12 verse 17, look at chapter 12 verse 17. Anak ko na din, deti di baknang. Rich. Okay? Anati karakteristik deti nga tao? Maminsampay. Amoy no api agdamdama gakan nakita to the engagement tayo kabsat. Mabanglas ta katayaw. Oo. Ibaga man ta kaabay mo. Ha? Tayo dyan. Okay. Yung mayaman to, nga nagapit tinakadado. Ngam ko nanan, and he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room to bestow. Kasta digitay tao nga awan Diyos na. Ti kasasauda, sarili da. Ti intention da, dito ti kahit ko ubran, dito ti kahit ko gatangin, dito ti kahit ko kapagbalinan, dito kayat ko. What shall I do? Anat kayat ko. Don't ask, anat kayat ko. Ti dapintas ka damagem, Apo, anat ti kayat mo. Kunana kat, what shall I do? Kunana So the difference, dito Luke 12:17, kan DJ Acts 9:7 nga binasa tayo. The difference na, deto'y Luke 12:17, ti kasasauna, bagbagina. DJ Acts 9, ti kasasauna, ti Apo. Ulitin tayo. Sino't kasasao, Luke 12:17? Bagbagina, sarili na. Sino't kasasao, DJ Acts 9:7? Sino't kasasao yun o kwa? Sunog di drive kayo, magmagna kayo, no, dakit tabaybay, nga gagaod, dapat ti kasarsari tayo, ti Apo. Tuno agawid kay damdama, kat agpampanunot kayo, ti Apo. Apo, anat kahit mong obrak, Apo. Apo, da problema mi di balay, kasano nga ta Apo. Anat pasulbar na Apo. Right? Digiti anak mi, Apo, anat ti aramidem. Kasi kakabsat, ti Apo't pagdamagam, kasi nuti gunay mo kat forward. Ni Apo Diyos, ammo na amin di jayan. Kat tinapintas, kadaadang mo, sursurutum lang ti Apo. Because if your movement in life is forward, but you are not asking God, baka umadayo ka iti Apo, di kita kayat mo. That's why many Christians, hanmat nga dakas ti puso da, handamat nga hate ti Apo, ay ayatan da ti Diyos, ngam gaputa awang kastoy nga sistema, di da mapupuutan, umadadayudan ti Diyos. Jay dati nakagagagat kung may admin ministry, awang matmanang kakabsat. Amen, Brother Carlo? Oh. So ako nakarod kat Carlo. Manutaw mo, Carlo? 36? Kasano nga ikararag ko ti blessing ti Apo king kanuhang kamo tag faithful ti Apo? Are you listening? Did you get that? Isut gapo na nga mangrugi ka ditoy. Deti ti pangrugyam kakabsat pagrubuatam ti biyag. Nga kunam Apo,
Anat kayat mo ipaaramid kanyak. Diben, Anjibik? Makita ni Anjibik at nagagat nga aglakot lasuna. So nga, dakay nga gatang lasuna. Ingay kan Anjibikan. Adupay lasunam? Adupay. Oh, sagmamano. Amen? Agdegdegosot lasuna. Apo, hang kadila nga dete ay aywanan nagtiinal daw. Anat kayat mo, Apo. Okay? That is intention. Number 2, discipline. Tinapintas nga i-work out tayo itangatawan kat detoy 1 Corinthians 9:27. Okay? 1 Corinthians 9:27. Read all together, go. But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a what? Cast away. So the word here is discipline. Nasisita ka kabsat ti discipline kasi ti discipline, self-control. Self-control. Nawatan nyo ka kabsat? Oh. No mo kaya nga iturayan data sarilim, kasano nga maiturayam ti sabali. No hantay maiturong ti sarili tayo nga biyag, hantay tumot mabalin nga maiturong ti sabali a tao. Because ti self-discipline kakabsat, haan laeng nga idea, it's lifestyle. Masapol deta. Ti self-discipline kat DJ, adakayat mo nga ubraan, ngam hanarebeng, iso nga mo ubraan. Dete ko maawisan, dadagiti kay barkadam ngayon kay agiinom, ngam gaputa kristyano ka, kayat jerik nam, ngam ko na jay pamatim, saan? Iso nga hangka nga mapan. Deta ti masapol kakabsat, discipline. Are you there? No. At datay ti ministry, awan qualified. Ngam no adda tayo nagserserbi ti Apo, masapol nga disiplinaan tayo ti biyag tayo. So nga, I hope, kakabsat, aglalalo ka, digiti care group leaders tayo, hanyo ko mga tagtagidaksan wano rigaten, kunak man lang nga adda digiti i-require ko kada kayo. Kasi, kasapulan deta nga mang build iti discipline tayo iti ministry. Are you there? Oh, for example, estudyante kayo. Manut teachers yun kwa. If you're a high school student, usually manuti mestra o no mestro ti high school student. Ilan? 8. Kasanon no amin deta 8, nagpa-assignment da. Agriri ka? Saan, diba? Pilyam lang ti i-comply mo, wano i-comply mo dapat amin. Amin. Apay nga rod, nga ni pastor ti agi-require, di kay mo't ag-comply. DJ kadila teacher, ti dapat nga pag-complyan tayo. Hangkulalangan jay teacher. Ngam iti biyang iti apo ti ministry. Kat awan rigat mo nga comply ka DJ teacher kasi ti pampanunutom grade. Kat deta grade hamo maitugot no matay ka. No mampay ada benepisyo na ti panagbiag mo nga temporaryo. Tatta ti pastor ti agi-require kada kayo kakabsat. Apay dagsanan nyo. Apay hangkag comply. Kat kaya mo ti ag-comply di mestra. Kat uri ag-gigidanda, kat ma-comply mo mat. Tatano ni pastor ti ag-comply, kat nagadot pag-rason mo. Arami damang kan teacher mo deta, anak ko na anaking ka, I don't care, grade mo't ag-suffer, hanak ko na. I-consider na ka di kakabsat, awan. Kunam ka di, awan lang konsiderasyon ni mestra, saan? Kasi parte ti academic system. Kaya't nga sawon, developan na kang ka, DJ discipline, nga, kisayam nga minta oras mo agay-ayam, abalasang ko, tapno malpas mo, digita assignment mo.
Haang ngamin nga numalpas ti klase ti malam, mapangkapela dumagas ta bilbilyaran, kada parparke, 7-Eleven, imbus na pa'y ta kwartam, saka nagawid, nag-cellphone ka pa'y, napangkatibigat, 8 nga assignment, talut na comply mo, saka agrason mam na puyatak. Hanna mabalin nga, unacceptable day jay. Kasi the point na dito yung kakabsat, ag-grow ka tapno makakomply ka. Hanna mabalin nga, ipapilit mo lang ta rason mo kakabsat, hangga ag-grow Deta trigat na kada tayo, no hantay kayat ti disiplina. Si bibiyag kayo pa'y kakabsat. I'm using this very practical analogies. Tapnog, sink in ta panunot yo. Hanna mabalin ko mamot. Numan pa, di teachers kat awang grenadean. But we have to learn to comply. And I hope you don't just feel this as a pressure. I'm using an analogy that's more of a pressure. Dakdakkel kumapay ti rason tayong ag-comply no para ti ministry kasi ti apot pa kaigapuanan na. Adadda kumapay kit di nga isu kakabsat at i-comply tayo. Amen? Number 3, relationship. So this year, work on this. Family. Ti umuna kakabsat, kastoy. Kunam apo, i-work out ko deti relasyon ta itangatawen. Listen, plan to be closer to God this year. Anyaman ng obraan nyo nga mangyad adayuking kakanapo Diyos, di la mabalin nga ikatum deta yan ta agenda tabiyag mo. Kat numabalin nga nayunam iti aktibidades, programa, wano aramid, nga isut makapaasidagken kakanapo Diyos obraam, no ti tarigagay mo, I will plan to be closer with God this year. Kasi no hamo planuan na mapasamak ka asidag ka ti apoy, guyudon na kat barkadam. Without intention, guyudon na kat barkadam. Guyudon na kat gagayem, guyudon na kat lubong, classmates, kanan na katilubong, kanan na kaditrabahom. So dapat sika, agpanunod ka, kat kunam apo, han na mabalin, nga gapo ka digitoy, kat mayadayo, tilangan-langan ko kang ka. Detoy ti number 1. So I will plan to be closer to God this year. 2. I plan to be closer with my family this year. Kasi good plan. Relationship goals detoy. I plan to be closer with my family. Amuyo kakabsat, pamilyatay no daduma nga makaslahan tay close. Sino kada kayo? Close kayo. Hangati adadina, closed. Closed. Namayat, ada openness yu kakabsat. Nagmayat deta, i-work out yu deta kakabsat, hanyon to pagbabaw yan. Parents, agin best kay ti relationship kadigita anak yo, tinto isupapak dagada kayo, jay puso da. You will have their heart. You will have their heart. Kat may nga karigatan nga tiliwen iti anak, hanga jay ubraan na, jay puso na ti karagatan nga tiliwen. No deta kat naalan ni boyfriend, no naalan ni girlfriend, kat naalan ti gagayim na, marigatan ka nga mangala jay puso na. Ngem awan imposible, no makita ti apo tapanggep mo ita, kat blesan na, matukay kat maya sidag tilangan-langan yung nga agama ken ag-ina. Relationship. I know that to many parents who are parents iti tiyempo ni Magellan, parents iti tiyempo iti Jurassic era, sabaling amin iti parenting iti awan relationship. Puro rules ken puro rad. Ingkay dita, da bisita. Mapangkaglimang katakwarto. Awan magkwarto ka makita. Nakasalapay lagayam nga ules. Ijay gayam ti kwarto. Tapos baka rin ka, nagtagtag ka rin. Is it not?
And we expect the same way with our children today. It's a different season. So if you don't grow up in your parenting, you'll lose them. And I am not saying this nga bilugan kan padaklan ti ulo dagiti anak. That should not be a reason nga madi kan hostile kan adayo triknayo ka dagiti naganak yo. Kasi no Christian ka, regardless ti ugali ni nanang kan tatang mo, build that. By the grace of God. Pastor, nagrigat nga ro, adayo trik namin, no. Let's do it by the grace of God. Are you there? Okay. So I plan to be closer with my family this year. Number 3. I plan to be closer with my pastor this year. Planuin nyo kakabsat, no kasano nga as-asidig ka kini pastor. Kasi kakabsat, di mo lang amo, no kasano na ka nga matulungan ni pastor. Kat no adamay sa nga kapintasan nga maasitgam nga tao, nga intuding ti Apo, ang makatulong ken ka. Sino? Pastor. Iso nga ikarigatan nyo, kat numan pa'y nagadu, dagiti message ka cheche kag ti everyday, saan nga sinsinan? Hundreds everyday. You know? But it's good. Gag-message ka, Pastor, please pray for me ageksamag. Pastor, please pray for me kat asawa akon. Pastor, please pray for me makakaskasaran akon. Yeah. Pastor, please pray for me ada idea nga aga-abroad. Sapay tati Apo iturong na ti wisdom kanyat. Plan to be closer. Ulitek, no adamay sa nga kadagiti, because I'm not the only person that could be of blessing to your life. Ngam no adamay sa kadagiti intuding ni Apo Diyos at tao nga maging help kan blessing ti biyag mo, nang runa ti pamatim kan spiritual life mo. Sino? Pastor. Plan to be closer to your pastor. Next, plan to be closer to your church. Planuan nyo kakabsat nga asidig ti riknayo dito church. Amoyo, without doing anything, uray kanayong ko may makikapilya, hamo madlaw, kaslahang asidig ti riknam dito. Kalabis-bisita ka. Kasi you're not doing anything. Tapno umasidig ti riknam kan langan-langan mo. Very passive. Urayang matlat nga dumanon ti tao kan ka. Ape nga sa nga si kamot ti mangyawat ta imam. I-extend mo tabagim, i-extend mo pusom, at the volume, at the worth mo, the potential mo, and for whatever reason nga lapdan na ka ni Satanas, don't let it. Masapol i-extend mo biyag mo nga maaramat ti Apo ti church. Uray adayot paggapuan yung nga baryo, adayo nga balay, saan nga rason ta distansya itan amoy no apay. Two things. Number 1, sementado aming alugan. Number 2, ada motoryo amin. Awan adayo itan. No idi nagadayot nat ba? Tattaga kabsat, kaskala na pantakaruba. Di kita'y taganat ba? Hanga adayo, ti Merkules nga umay kayo maki-prayer meeting. Deta, kabulalaan, uraman pa'y mesa nga waig tila sa atin yo. Waig la deta. Makadanong kay pa'y kurimaw no adagpadaya. Paunay kit din kakabsat. Nutyan ti pagsasaritaan, awan na dayo, awan na banglas. Diba? Pero hindi ba nagpintas nga dakakasta nga planom nga na Diyosan? Relationship goals. I plan to be closer to God. I plan to be closer with my family, with my wife, with my husband, with my parents, with my children. I plan to be closer with the pastor. I plan to be closer with my church family. Kat no aramidem deto'y kakabsat, han na mabaling nga awantot ibunga na nga nasaya at kengka. Amen? Iso nga, I leave to you these 3 important word, church. Wow. Nagpintas, di gito nga ito ti Apo nga mensahe kada tayo. Intention, Apo, anat kahit mo ipaaramid kanyak. Discipline. Okay? And number 3, relationship. Wow.
Mariknayo siguro, dahil preaching tayo, very holistic. Kumbaga no bagi, well-balanced. Kompleto ang rekado. So, before I end, I would like to give this to our care group leaders kasi I'd like to help you kakabsat. Agtitinulong tayo para iti trabaho iti apo. Kaya't kung ikang kay kadeto, ipamumampela yan ta screen before nga ibunong yo. Ta ito yun to as we go. Ayan? Care group leaders to-do list. Nung minham mo nga iset nga obraan ti may nga banag, nga ipan di schedule mo, listen to me ha, kita nyo, adda kita inset mo, nalipatam. Kat nang runa lang aruda, nanuham mo inset. So at least, no itatagat medyo, we are working on our character, nga no, the inset tayo kat obraan tayo, because usually hantay mo ubra, at least man lang ag-level up ka. From a passive nga, awan la pulos ba't iset mo nga ubram, to a person nga, at the inset mo, already mo pala na ubra, nga may mayat no maubram pa eh. So I need you to have this care group to-do list. As a leader, this is what's expected of you nga dapat ma-fulfill mo every week. Number 1, daily devotion and journal. Nakaset detan, kakabsat. Kita nyo? Sino kada kayo kakabsat no makariingan? Tiriingan nyo saan nga tay isaang? Saan nga tay cellphone? Saan nga tay dalusan? Sino kada kayon? Medyo maalalarma kay tibagbagay yon tano makariing kang kat agder nervyos kan. Tay journal ko. Sino kada kay ti kasjayan kakabsat? Very good. Adakad kasta nga dati. Kasano nga napasamak kada kayo? Sistema nga insayangkat ni pastor. Now, is it helping you? Definitely greatly helping you. Am I correct? So, daily devotion and journal. Sino kada kayo awan pa'y journal na? Dapat ada journal tayo amin. Okay, next. Bible study care group meeting. At the schedule mo deta. Iset nyo pa ita pa nag-send yung picture. Makitak mo't kid din, nagagat kayo nag-send picture yaw. Detan samot lang paggagatan nyo. Bible study kayo man lang. Ano saan? Baka nag-picture kayo lang. Hamot lang. Oh, I know. Nga nun alpas ti lesson ng kan fellowshipan, saka kayo nag-picture. Automatic. No ham mo man iset, deto yung kakabsat, awam manang. Awan to manang kakabsat. Then we'll come up with reasons. Those are only reasons. Okay. Number 3, weekly submission of CGL choir practice. Every Thursday night. Nag-practice na di kalman. Nag-practice na itime. Pinicture ni Ma'am Kay. Impan na EJ group chat. Nakita. Tikantada. Be an example. Out of 70. Awan pa'y bayintet nagkanta. Awan nagkangkantang ko na. Kasano nga be an example? Diba? Ngam ala, ammo kakabsat, I know you did not intend to neglect these things. But you lack a system to make you effective and efficient. I know that. I know you are mindful. Iso ano na dumagat, ni Allah, jak nakasubmit di rabi. How many of you sometimes you experience that? You did not intend to run away from these requirements. You only lack a system to make you effective and efficient. Iso dito i-present ko kinyayo. Amen? Okay, ano pa ikakabsat? Weekly report. Evaluate attendance, submission. Nagdakkel tulong na ti kastoy kakabsat nga report. Kasi ma-evaluate tayo. Number 5, pray how to encourage and help the members. 6, scheduled. Dapat yung pray kasama sa weekly report yan. 6, scheduled team meeting. So, to no Friday, maudi nga joint tayo. Di sumarsaron nun ton, at dadanton, naka-schedule nga agmeet. For example, next week, tinto i-meet kon after this week. Next week, ti-i-meet kon ton, lawag. Kasama ti Bintar, Sarat, Dingras, San Nicolas, Batak, Paway, Outreach, Care Group Leaders. Ijay tayo ito amin, Sanctuary Tilawag, nga agmi-meeting. Nakailat i-meet ko. So, ada na schedule. Next, family devotion. Next, other ministries, whatever they are. So, let me show to you, that picture,
Naisot may isang napindas maibunong. Ipakita man detoy. Detoy. Okay? Detoy. Detoy kakabsat tinapintas nga sistema yo. Ulitin ka. I know you did not intend to run away, to neglect, but you simply lack the system to make your life more efficient and more productive. So nga, I'll help you with this and I hope mas ag-improve tayo pa. We will become highly effective people. I am not yet perfect on this. I'm still working on it. Adupelang ti makalkaligta ak kakabsat ngam te kunakon no itata da sistema nga kastoy adda makaligtaak nang nangru na langarudan no awang kastoy nga sistema. Hello? Si bibiyag kay pay? Uno mabising kayo. Okay, pamon. Dedane. Wow, look at that. Care group leaders to-do list. That's very good. If you have any other idea, it's better, go for it as long as you become efficient and effective. But this is a good thing. Okay, things to do. Daily devotion and journal. So, adadetiking ka. Adadjayan ta abay ta bedyo, uno yan ta bag mo, in ta Bible mo. Tapno no ti bigat, naisubmit mo. Tak, naisubmitan. Okay? Check. Tuesday, check. So your to-do list now becomes a checklist, bucket list. Check. Right? Aging gana nga ma-develop mo kakabsat, you become a person of system. It's good to be a systematic person, to develop systems. Because if you don't organize, you will agonize. Di mesa akos ti stress ken tense ken panaka-pressure, maturog tayo nga hanan na urnos ti panunod tayo kasi hantay ururnosan ti ubraan tayo. Okay. Bible study. No ti schedule mo kat Monday night or Tuesday night or Thursday night. I-check mo no nalpas mo. Ngum iset mo data regularly. Weekly submission of CGL choir. Thursday data kakabsat. Ipa mo Webes. So dapat nakapanad dyan Webes. Ikamti note na. Tapno ma-remindan ka. Webes, ano brak ita? Balaksit ka DJ regular routine ko. Ano ti responsibility ka care group leader? Thursday, ay panagsasubmitan gayam te ko ita. Te audio, kore ka. Tundamdama. Tunulans. Sige, ag-record ak tunulans. So, tunulan pa sa rapaom, lunchtime, nag-record kan, in-send mo, nalpas. Okay? Weekly report. Kano pa nag-submitan? Friday night. Naglaka nga ubraan deta kakabsat. Hana abutan 30 minutes. At adupay tiyempom nga nag-Facebook. At adupay tiyempom nga nangan. At adut tiyempom nga nagmulmuleng-leng. At adut tiyempom nga waste jay time mo. This is only 30 minutes. But again, you need to require yourself, okay? That's discipline. Next, schedule team meeting, Friday. Family devotion, sa amin, Saturday night, Sunday night, other ministries. Make use of this. This is a good mechanics na pwede niyong gamitin, mga kapatid. Amen? Hello? So, I hope with this, ma-fulfill tayo, digitay dapat nga ubrahan tayo. Kat, hala nga care group team, mabalim mo nga ipandita, no? Nanang ka, tatang ka, digitay kwam jay eskwela. You create a system, tapno organize ang tibagbagim. Kung baka ti arig nakakabsat, mga ramid ka ti schedule mo, samon to pagbalinan nga boss jay schedule mo. Surutem kakabsat. Surutem. No, at dadaman interference, wano intervention, prayerfully, with wisdom, i-handle mo yon. But it's good to have this to-do list. Everybody say? Amen. Okay. So, grabe, mukhang punong-puno kayo. Ano man naman matakaabay mo, pisita mo, basit, no? Mamurmura yan. Okay. Di kita datasango yo, alaman mo nyo. Datasango yo. Di kita datalikod, alaman mo nyo. Amen. Amen. Okay. Kasla kailan nag-attend ti leadership seminar kakabsat? Ha? Oo. Dapat agbayad kayo tis tigpa 5,000. So pakalan na ngamin deti. Ubram to man ti kastoy. Uwang ko na.
Hindi na mo tinsuratan. Sanahan na impan ni Jay to-do list. Awan, ang kakabsat. Teko na akon, no, dakastoy mo, posible nga dapela makaligtaam. Kasano nga ro do awan pulos kastoy mo kakabsat. May stress ka lat. I won kung kuna magangkanayon. Diba? Ay, bunong yo. Sampol, etan. Aramidin nyo deta kakabsat, palaganan at biyagyo deta, kan palakaan na di kiti trabaho yo. Hanga burden deto, isut mang paalis to ti biyagyo deto, tulungan na kayo. Dakito estudyante, baka kayat yo ba eh. Schedule yun no kano kaya agribyo, math, English, science, kasjay. Alright. Tumagderte nga ron aming kakabsat. Kantantay man detay, I've got peace like a river. Oo. Woo! Everybody say? Oh, the amen nyo, pero may nga nabsog ti sa uti apo ha. Yeah. Okay, everybody. I've got peace. Okay, ready? Sing. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace. A river in my soul. I've got love. I've got love like an ocean. Amen. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. Joy. Smile, everyone. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Amen. Oo. Tungo kayo kakabsat. Magang teman duwa nga refleksyon. Tsaklat at nagsasaud to yun eh. Di lang mabalin. Ori sino kada kayo? Anyamot na kablesan nyo. Digiti preaching tayo ita. Sige, alaman ba? Tinggan tayo mamad. Dua lang kakabsat. Anyone, kahit sino. From the men, from the ladies. Anat nakablesan nyo. Digiti lessons tayo ita nga bigat. Come on. Dua. Oh. Ada premyo na. Anyagin, titirigat na na ya. Oh. Ada pag-McDo na. Sige. Sino ti ada na-learn na nga lesson ita? Jeremy. Sumaron to ni Gian, nagitayag ti Ima. Tapos ni Kuya Kirk. Jeremy. Kita nyo man, nagiti ububingkat na eh. Ada na adal da. Times ang nakastak po Pastor ka DJ. Ginaudi po Pastor ka DJ Discipline. Na kailangan nga i-schedule ko pa ino kasano nga i-manage ko ti pinag-practice ko ti choir ken orchestra. Yeah. Also DJ panag discipleship ino ko ken DJ disciple ko po. Yun lang po. Amen. Okay. 100 pesos. Gian. Listen ha. I-English ko latan. Yeah. Go ahead. Just say it in English, anak ko. Dati part nga na bless na kat dete. I thought it's English. Ano huh? mo na English na Ilocano eh. It's okay. Dati parte nga na bless na kat dete. 3 things I need to get closer with this new year. Sometimes I feel like I'm drifting away from God or my family or the church. So I feel blessed that I have to get closer this year. And I'll try my best. And also where I have to manage my choir.
sending my choir recordings because sometimes I don't send it on time or I don't even do it at all. Okay, that's it. Amen! Oh, 100 pesos. Kita man kakabsat, uri ubing ka talagang tumnag kaya di sa utiabo. Next, Kirk. Sige. It's mine. The part that I was blessed is 3 fundamentals you need to know about family devotion. I thought family devotion was just part of my routine, but by the way, I didn't know that family devotion was that important. And Amen. next time I'll be happy that this is a privilege from God. Amen. Alam nyo, minsan ang mga bata ganyan. Family devotion. Di ba? I'm so glad that Kirk learned that family devotion is not a part of a family weekly schedule but a privilege. So he should be happy. May sapay. More. Di kita mamut adults tayo. 100. Dahil kanyo ni Dianan? Jeremy? Okay. Ha? Sino? Brother Enan. Sige. Hanggang ika ng Brad. Sige. Acts 9:6. Tay ko ng pastor nga damagom ti apo no anapay ti paramid na kang kakunan ng pastor. Acts 9:6. Kaya DJ ti kararag ti pusok pastor nga halang nga DJ upupat nga disciple ak ti kuha pastor ti kayat ko ay ti kararag ko ti apo kat adado ko mapay ti petalet na pastor. Amen. DJ na pastor. Thank you very much, Brother Enan. Sunat mang 100. Thank you, Brother Enan. Sige, bigyan mo ng prize. Ladies, from the ladies. Teka lang, kakabsat. Come on. Hanti agaw-awid dito. Kakabsat no, awanti. Bahala kayo. Siyakat okay ak lang, sanayak ti kasto eh. Naka-join pa lang Tito Gigaro. Nandyan pa rin sila. Dingras, Lawag. Baka meron dyan sa Lawag. Sa Lawag naman. Anyone? Ano ang natutunan nyo sa lesson natin ngayong umaga? Dapat every Sunday gayam kastoy. Dapat mo masanay kayo. Hindi kasi normal to sa atin eh. Anyone here? Tita Beng. Sige, Tita Beng. Basahin ko na yung realization ko, Pastor. Yes. I am so glad dito po sa ating nilesson mo ngayon na family devotion. That because of this, my family devotion, my husband is growing. Amen. Changing his attitude and no more vices. Thank you po, Pastor, for your guidance and consistency in monitoring our family devotion. Amen. Basta talaga, amom no, agbalbali ti asawang lalaki kat naliday ti asawa babae. Ay, tears of joy. Okay. Tears of joy. Isa pa eh. Last na, from the ladies. Isa na lang. Okay, Tita Mel. Gaputin rogi ni Sister Beng, akot basag mo dati bagi ko. Okay. Regarding DJ family devotion, Pastor. Amen. I will support my husband to prepare the needs and encourage our children to finish early their assignments and recordings before our set devotion. Kasi ado iti excuses dan maminsan. Nagiti anak isong meten iti partek kas nanang. Good. Nga mang kasi lang nagiti ada commitment dati ruar inga mag-dinner. Kas jay so syakti mangipalagip kadakwada ken mangipalagip ken nila kay ko. Amen. Managlilipat din dito, Dinon? Di ba mga kapatid? I hope hanlang nga preaching tinakaadalan nyo. Digi realization dakil kakabsat nga pakaadalan pa digi jay. Amen? Tumakder tingarod aminan. Lord, thank you so much. What a wonderful morning today.
Kadto numalang bendisyon nam Apo digiti outreaches nga aramidan mi Apo. We hope to reach out to many houses and people and new believers and visitors, Panginoon Diyos. Bendisyon na kami, iti panag-lunch mi kadagiti pamilyami. Dismiss us with your blessing. In Jesus' name, Amen. Enjoy lunch with family. God bless you. God bless you.